Well, magandang umaga sa mga kapitbahay natin. Dito sa USA, naglolo ko na naman itong aking YouTube. Ano man ang ating mga pinagkakaabalahan mga kapitbahay? Welcome sa ating Fun Saturday Live. Today, 27 na ang buwan ng meron na lamang tayong nalalabi na 4 na araw. And then Valentine's Month. It's Fun Saturday today. Yan ang ating paraan ng pagbalangkas, pagtalakay sa mga mahalagang issues of the week. And today, confirmed, mga Mother Jeepney, overpriced by 1 million each. Saan napunta ang 1 milyon? Fun Saturday Live. Ang inyo pong abang lingkod, Furel Salvo po lamang. Good morning, pare ko, paring Sam. Sammy Gabot Jr. Asintado. Good morning. Diyan sa Pinas ay good evening. Kaya ako naabalang mag-intro gawa ng yung ating Facebook, ang ating YouTube. Nagloko, napindot ko na naman yata kung ano. Hindi kasi ako sanay na pumindot ng pumindot eh. Si paring Sam, maski nung kami magkasama sa DCXL, napakahilig nitong pumindot eh. Wala akong kahilig-hilig pumindot eh. Kaya may napindot na naman ako dyan sa YouTube na I don't know, mali ba o nagloko yung aking YouTube. Kaya nahuli yung aking intro, medyo napahaba yung aking bridge music. Kung si paring Sam ito, okay yan eh. Gawa ng alam niya kung paano pumindot eh. Sabi nga pala ni paring Sam good morning na lamang dyan sa East Coast. And good evening naman dito sa amin sa Pinas, paring tunay. Kumparing tunay, that's right. Kumpare ko po itong tunay talaga si paring Sam. Sammy Gabot, ang ating asintado online at magaling na news reporter. Kasama ko siya nung simula namin ang DZXL sa Manila, 1978. Si Sam pumasok ng mga 1979, I think. Sammy Gabot. Pero yun ang aking star reporter nung araw sa aming mga programa dyan sa DZXL. Kasama na yung aking iniwanang mano-mano sa DZXL sa Philippine building during the last few years of my stay dyan sa Pinas. Paring Sammy Gabot. And then of course, paring Kick Mendoza, dyan sa Naga City. Pare ko, good morning from US. And good evening dyan sa Pinas. Paring Kick Mendoza. Sabi niya, share ko lang, sir, sa ibang page and group chat. Thank you. Maraming salamat. Malaking utang na loob ko yan, pare ko. Thank you, Mr. Kick Mendoza ng Naga City. I-share niya sa inyo ang aking palatuntunan. Lalo't na yung aking Facebook YouTube, I don't know. On air naman siguro tayo, diyan sa YouTube. And then of course, si Carol, long time no here, Carol, Carolina Luge. Hello po, Furel. Sabi ni Carol, magandang gabi sa ating kaibigan riyan. And then of course, BBM, pinaliligiran ng mga ng mga blam sa palasyo ng Malacanang. Ayon ito kay Manang Aimee. Breaking news ito dito ngayon at mainit na mainit pa. Mamaya, pag-uusapan natin yan, paring Sam, yung mga usap-usapan na yan. In fact, kasama yan sa aking insights sa ikalawang bahagi ng ating Fun Saturday Live. Pag-uusapan natin mga hot issues, burning issues, diyan sa Pinas, sa mga sandaling ito,
kaagapay na yung mga padala sa akin dito na mga confidential reports from inside Malacanang, inside Kongreso. Marami kayong malalaman today, Saturday, January 27. Dan Sharing Furel, sabi ni Carolina Luge, thank you. Maraming salamat at saka kay paring Soke Friend de Merano. Sabi niya, good morning Furel and watching from Glendale sa California. Pare Koy, ano ang temperatura natin riyan sa Glendale? Gawa ng meron na naman tayong sama ng panahon na ngayon ay binabantayan from southwest sa kaiba-ibabaan ng California patungo dito sa amin sa New England region. Breaking news! Breaking news! Ito na! Ito na! Nais ko lamang ipatiuna ito mga kapitbahay. Gawa ng ito po ang kalagayan ng panahon namin dito sa Amerika para sa kaalaman ninyo ng mga naandyan sa iba't ibang panig ng daigdig na merong mga kamag-anak na nakatira dito sa anumang dako ng Estados Unidos sabagat ito ay nationwide. Ang lagay ng panahon na ito, bagong winter storm ang kumikilos ngayon buhat sa katimugang bahagi ng ating bansa ng Estados Unidos patungo sa Hilagang Silangan, Northeast. At ito ay nagbabanta ng mga pagbaha na mga ipo-ipo o kaya tornado at ang makapal na snow sa mga daraanan ng naturang bagyo. Ayon dito sa tinanggap nating report galing sa weather stations sa iba't ibang panig ng Estados Unidos, meron pong mga nagbabadyang mga pagbaha lalo na sa mga 5 estado ng Amerika, ang Alabama, ang Georgia, Illinois, Indiana, at kasama namin dito sa New York. Ang mga pagbaha na ito ay mananatili ngayong araw na ito ng Sabado, bukas Sunday at maaring umabot pa ng Lunes. Lalo na sa New England region kasama ang New York, gawa ng pagdausdos ng bagyo winter storm na nanggaling pa sa kaibabaan ng Amerika. Meron ding ilang mga pagbaha at ito'y ipinakalat sa magitan ng flood warning na ipinalabas ng mga estado ng Amerika like Texas. Hanggang sa mga lugar pataas from Texas down below hanggang pataas northeast ng Amerika patungo sa Ohio. Dahilan sa walang humpay na pagbagsak ng ulan nitong nakalipas ng ilang araw simula pa ito nung mga araw ng Miyerkules. Ayon sa pagbabantay ng weather stations, ang pag-ulan na ito galing pa sa Texas, ito ay bumabagtas ng pahilis. Slanting, going up patungo ng New England region, kasama na ang New York, Ohio, at saka ang Illinois, and then Indiana. Ang storm system na ito ay kumikilos sa mga kabalabunduking bahagi ng Rocky Mountain. Ito ay kahapon, araw ng Biyernes. Merong kombinasyon ng mga pagbuhos ng malakas na ulan at mga paghihip ng hangin, lalo na sa Gulf of Mexico, na kung saan ito ay humigop ng tubig sa karagatan na siyang ibinuhos naman sa mga karatig ng mga estado kagaya ng Texas, New Orleans, saan pa ba ito? Louisiana, Jackson, Mississippi, and Mobile sa Alabama. Ngayong araw na ito ng Sabado mga kapitbahay, ito ipinaabot ko lamang sa mga kapatid natin riyan, paring Jundi. Sa bagay, wala rito ang pare ko pero at least malaman niya ang lagay ng panahon namin dito. Sabi niya kasi, hello na lamang Furel, SK Furel, Vivat Jesus na lamang. Sabi ng kasama nating Jundi T. Valencia. And good morning bro, sa inyong pamilya at sa lahat ng mga katropa nating FSL
Sabi ng kumpare ko, Fernando Diego Constantino. Ngayong araw na ito ng Sabado, mga kapitbahay, paalala po lamang ito sa mga nandirito sa Amerika, ang sa low pressure area. Ang bagyo na ito, ang tinatawag natin ngayon na winter storm, ay kumikilos patungo ng hilaga, patungo ng norte. Ito ay nakaslant to the east ngayong araw na ito ng Sabado. At ito ay daraan sa Georgia, sa Carolinas, sa Tennessee, na kung saan inaasahan na magkakaroon ng mga pagbaha. Posibleng mga pagbaha sa daraanan nito dahilan sa taglay na dami ng ulan. Dahilan sa above freezing point tayo, kaya yung snow ay hindi mangyayari, ulan ang aabutan dito sa mga nabanggit nating mga lugar. And then ngayon ding araw na ito ng Sabado until tomorrow Sunday, maaring magkaroon ng mga ipo-ipo o kaya mga tornado na maaring magwasak ng mga bahay-bahay diyan sa Alabama, diyan sa Florida Panhandle, kasama na mga malalaking mga lungsod riyan kagaya ng Birmingham sa Alabama, Montgomery sa Alabama, Mobile sa Alabama, at Pensacola diyan sa Florida. Ang sama ng panahon na ito ay kikilos today, araw ng Sabado, papunta ng hilaga o norte. Nakaslant patungo ng silangang bahagi ng Amerika, at ito ay hanggang mamayang gabi Sunday, dala nito ang matinding lakas ng buhos ng ulan na posible pa na magpahabaha sa kahabaan ng Interstate 95. Ito ang kalsada na nagkukonekta simula sa Florida hanggang dito sa amin sa New York. Interstate 95, at ito ay maaaring magkaroon ng mga pagbaha sa katimugang bahagi, samantalang snow naman o kaya yellow ang maaaring abutan ito sa mga matataas na lugar ng 95 kasama ang New York, and of course kasama na riyan ang Michigan at saka ang kabuuan ng New England region. From Texas to Dakotas to New Jersey, isinasa ilalim ito ng dense fog alert. Ulitin natin, mga makakapal na mga makakapal na mga, ano ang fog sa Tagalog? Makakapal na fog from Dakota to New Jersey. Ang mga ito ay inaasahan ngayong araw na ito ng hapon hanggang bukas Sunday. Visibility was less than a quarter of a mile. 1/4 of a mile. Hindi mo na makikita yung mga nasa harapan mo riyan. Ito ay dahilan sa makapal na, ano bang fog sa Tagalog? Makapal na fog. Inaasahan na ito ay iihip-ihip sa mga lugar na nabanggit natin from Dakotas, New Jersey, and then along Route 95. Siguro dagdagan natin itong ulat na ito sa mga karagdagang mga kaalaman ninyo. Galing ito dito sa ABC, New York Television. Go ahead. With the flooding alerts and dangerous driving in the hours ahead from Chicago to New York City to Boston. In fact, 25 states on alert all the way down to the south as this slow-moving, dangerous storm brings heavy rain and blinding fog. That rain stretching from the south right up into the Midwest, right over to the Northeast, before a second system then moves in, several states bracing for more flooding yet again. The dense fog in upstate New York, a FedEx plane actually disappearing from view seconds after taking off. This was the Rochester airport today. Parts of Texas and Louisiana with a month's worth of rain in just 3 days. North of Houston, a disaster declaration from Montgomery County. Families rescued from flooded homes there. A flash flood emergency in Mandeville, Louisiana. More than a half foot of rain in 24 hours. You can see there the roads turned to rivers. Tonight, relentless thunderstorms inundating the already saturated South, flooding whole neighborhoods and stranding families. A flash flood emergency in Mandeville, Louisiana, the city just north of New Orleans, swamped with more than 6 inches of rain.
This school bus navigating streets that turned into rivers, cars barely making it through, the ones that didn't abandoned in muddy ditches. A lot of rain within the last 48 hours. Simsport in Mississippi. Whew, yeah, 8 to 9 inches of rain. North of Houston and Conroe, Texas, homes underwater. Yikes. Oh, man, this is terrible. Look at the neighborhood in Conroe, like a swamp. Multiple rescues in Montgomery County, officials declaring a disaster. Families evacuating in neighboring San Jacinto County, water inside their homes. You don't know where you're going to be living after it's all over with, because we on a fixed income. As the storms head east, an enormous swath of the country dealing with dense fog. This plane in Rochester barely visible as it took off this morning. And David, that system now moving into the northeast with another one behind it, compounding the impact for millions through the whole weekend. Thank you. Maraming salamat. Ulap ning is, I think, cloud eh. Oh, ulap. I think cloud ang ulap eh. Oh, yung fog, I don't know, hindi ko alam. Ulap din ba yung fog? Ha? Ayan ang problema namin dito ngayon sa Amerika. Kaya tayo na mga nandirito, saan man kayo dako na mga nabanggit natin mga lugar, medyo abiso lamang sa inyo. Iwasan na lamang natin munang lumabas ng bahay gawa ng mga expected na mga pagbaha. Inaasahan na mga pagbaha sa ilang mga areas along the route of winter storm na binanggit natin. Yan ay tutuloy pa hanggang araw ng Lunes. Kaya ingat na lamang tayo. Ngayon dyan sa Pinas, parang Kick Mendoza. Sir, ang Tagalog ng fog ay hamog. There you are. Tama ka riyan, pare ko. Tama ka. Hamog. Yun ang sulat ni Mrs. eh. Oo, tama. Hamog. Yung unang ginawa niya kasi ulap. Ngayon, sabi niya, teka, hamog na pala, hamog. Oh, thank you, pare ko. Paring Kick Mendoza, ang magiting namin Bicolano. Magaling talaga ito eh. Hamog. Okay. Isang magandang hapon, Furel, at sa lahat ng mga kakampink mula sa Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia, galing kay paring Bonifacio Anyo Nuevo. There you are. Aha, thank you. Maraming salamat. Oh, by the way, kung dito sa amin, itong mga binabantayan natin ay ang sama ng panahon, especially itong hamog. There could be also tornadoes and damaging winds for Alabama and Florida Panhandle, including major cities, Birmingham in Alabama, Montgomery in Alabama, Mobile in Alabama, and Pensacola in Florida. And then dito sa amin sa Jersey at saka sa Dakotas, magkakaroon ng matinding hamog. Kaya yung mga distansya na mga 500 pie, 500 feet, hindi mo na makikita yung harapan. Aha, yan ay paalala namin. Ngayon, diyan sa Pinas, parang Junde, merong nawawalang 7 mga pasahero riyan sa lumubog na barko diyan sa karagatan off Palawan. Kaya lamang sa awa ng Diyos na recover na ito, ang bangka na ito ay umalis ng daungan diyan sa Palawan, sa Isla Verde Rojas, Palawan. Umalis ito ng alas 12:15 kahapon at ito ay bigla na lamang na lumubog ayon sa report ng Philippine Coast Guard. Kaya kaagad-agad na sumaklolo ang BRP Melchora Aquino at ito ay nailigtas ang mga pasaherong ito na iniulat na nawawala nung araw pa pala ng Huwebes na wala. So ang mga rescued individuals na ito ay nasa maayos ng kalagayan ngayon at inaalagaan diyan sa Poblasyon Araceli diyan sa Palawan. Ang mga ito ay dinala na sa Puerto Princesa, sa probinsya pa rin ng Palawan, ng mga kinatawan ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office.
Pwede bang iksi-iksian natin ito? Ang haba ng pangalan na ito eh. Oh, Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office. Oh, siguro gawin na lang nating disaster office na lang ito o disaster management office na lang siguro. Haba eh. Na manlalambot ka sa pagbigkas nitong napakahaba na ito eh. Nailigtas na 7 mga nangawawalang pasahero diyan sa may Palawan. Buti na lamang And then kami ay nakikiramay sa lahat ng mga kaagapay ko riyan, mga kakilala ko at mga kaibigan ko riyan na matalik ang iba na mga empleyado ng CNN Philippines. Ito ay pag-aari ng mga pamilya ng anong pamilya nga ba ito? Kabangon. There you are. Kabangon family. Gawa ng ito ay sa Lunes. I don't know kung ito yung mga nasa pahayagan na. Sa Lunes, sa magitan ng presidente nito, Benji Ramos, ay mag-aanunsyo ito paring sa amigabot. Yung mga kaibigan nating nalipat riyan sa CNN Philippines. Magsasara na ang CNN Philippines. Gawa ng ito ay nalugi sa loob na ng operasyon ito. 9 years nang nasa operasyon, tama ba? 9 years nang nasa operasyon ang CNN Philippines. Ito ay magsasara na, opisyal na babalita ito ng kanilang presidente Benji Ramos sa Lunes. May 300 na mga empleyado ang CNN Philippines. Kumbaga nabigo na makilala ito ng mga kababayan nating Pilipino. Mantakin mo ang ABS-CBN wala silang mainstream frequency Walang mainstream frequency sa kasalukuyan ang ABS-CBN. Pero ito ay milyon-milyon pa rin ang mga followers nito sa online. At ito ay sa popularity ay halos nauungusan pa nito ang GMA . Well, of course, lahat ng advantages nasa GMA, gawa ng ito ay nasa mainstream frequency. Ang humahabol dito ay yung kay Pangilinan, ang Channel 5. Pero yung ABS-CBN halos kapantay ng GMA ang mga ratings nito . Pare ko, paring Noli, Tebe Patrol! Galing itong pare namin ni Sam . Pero yung CNN, yung mga kasama namin nung araw sa DZXL na lumipat sa CNN, masamang palad. 300 na mga empleyado ng CNN ang mawawalan ng empleyo. Simula ngayong araw na ito, ang formal na anunsyo ay sa Lunes. Ang frequency na ginagamit nito sa television ay yung kanilang kinuha galing doon sa nagsara na RPN Television. RPN TV. Channel 9 frequency. Yan ay noong 2015 nung magsimula ang CNN. Kaya malungkot pa rin Sam, di ba? Malungkot na itong mga kababayan natin riyan, mga kasama natin dati sa DZXL na lumipat sa CNN. Ngayon ay maghahanap na rin ng trabaho itong mga ito. Palagay ko ang ilan sa mga kasama natin riyan Sam, maglalagay na rin ng YouTube channel para mabuhay. Bonifacio Año Nuevo, no chacha. Yes to tango. Okay ito pare ko nagamit ko na rin itong tango nung isang araw pare Boni. Tango. Tango. Alisin daw ang chacha, ito'y charter chains, at alisin ang tango, tanga sa mga gobyerno. Mga tanga sa gobyerno, tango. Thank you, pare koy.
paring ano ito, Bonifacio Año Nuevo. Ngayon, meron pa tayong ilang mga nais na ipaabot sa mga kababayan natin. Bibigay ko muna itong mga headers natin nang sa ganon hindi man natin maubos yung mga balita at least alam ninyo kung ano ang mga major events na nangyayari ngayon dyan sa Pinas. Mga pare ko, alas 9:27 na ng umaga. Eastern Standard Time, USA, alas 10:27 dyan sa Pinas. Ang House Speaker, Martin Romualdez, kahapon Friday, ay binatikos ang kanyang mga kaagapay dyan sa Senado. At pinaalalahanan ng mga senador na mag-focus na lamang sila sa kanilang mga responsibilidad sa tao at huwag pakialaman ang ginagawa ng People's Initiative. Ayaw aminin ni Martin Romualdez na siya may pasimuno nito. Ayaw eh. Ayaw talaga eh. Kahit sa mga press conferences talagang maging sa facial expression niya, sa body language niya, ayaw talaga eh. Hindi mo masusuyod sa katawan, sa mukha, ang kasinungalingan. Alam mo, yung mga tinatawag nating mga, anong tawag niyan? Yung mga consistent liars. Hindi mo mapapansin talaga eh. Martin Romualdez, Rodrigo Duterte, Sara Duterte, hindi mo mapapansin eh. Kung sila'y mga nagsisinungaling eh. Kumbaga sa acting talaga pang superstar yung acting nila eh. Ngayon, si Villanueva, sabi niya, merong matinding mga pruweba ang Senado dito sa fake People's Initiative. Yan ang sabi ng ating Senate Majority Leader, Joel Villanueva. Sabi niya, iahantad niya, in fact, sabi ni Ivy Marcos, by next week, sisimulan ito ang Senate investigation tungkol dito sa mga pagpapapirma. Meron siyang matibay na ebidensya na ang lahat ng pirmahan na ito ng People's Initiative ay may dala ng timbre ni Martin Romualdez. Ayan ang isyong isa sa mga matitindi ngayong araw na ito. Ngayon, ang isa pa ay ang SMNI. Yan naman ay ang television station, ang media institution ay kibuloy. Additional 28 days na suspension na ipinataw ng MTRCB sa SMNI. Binasura ng MTRCB ang kahilingan ng SMI. Kaya ngayon, sabi ng SMNI, hihingi sila ng executive opinion. Ano ang masasabi ni President Ferdinand Marcos Jr. dito sa, ayon sa kanila, panggigipit sa kanila ng pamahalaan? Kung ako si Marcos, ikukumpirma ko na lang. Kung hindi ko haharapin itong mga ito eh. Kumpirma ko na lang, iyan ay independent body ng gobyerno. MTRCB. Wala akong pakialam dyan. Dapat ganyan ang sagot ni Mako. Lalo pat mabiyahe na naman siya. Pang 17, 16 na biyahe sa labas ng Pilipinas ng turista na presidente natin yan, Ferdinand Marcos Jr. papunta ng Vietnam. Yan ay simulang 29 ng Enero hanggang magaling biyahero turista hanggang 30, 2 araw. Pakinggan si Pirel Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Kamusta tayo riyan sa mga nandyan sa YouTube ha? Palagay ko on tayo sa YouTube eh. Bagaman nagkabulilyaso tayo. Unang mga minuto ng ating programa dyan sa YouTube. Say something na lamang mga pare ko dyan sa YouTube para naman nakakalabit namin kayo riyan at ika nga nakakaway-kawayan namin. Yung mga kaibigan natin dyan sa YouTube, baka ako'y may nakaligtaan, makita ko sandali. Itong mga kaibigan naman natin dito sa Facebook, magkakaminsan, marami tayo riyan na
tahimik lamang na nanunood sa atin. Tahimik na nanunood. Kaya teka, masilip ko sandali ha. Sandali lamang ha. Mga pare ko, paring Bonay, sandali lang ha. Sisilipin ko lamang sandali. Carolina Luge, nabanggit na natin. Paring Junde, okay, wala pa. Wala pa tayong silent audience riyan. Paring Soke Friend Demerano. At saka 8 iba pa, tahimik daw na nanonood. Okay 8 iba pa. Sabi yan itong aking iPhone 8 iba pa, tahimik na nanonood. Walang pangalan tahimik nga kaya hello na lamang sa atin riyan, ano? Ngayon, eto pong ating Pilipinas, dahilan sa example na ipinakita ng pamahalaan itong nakalipas na 6 na taon sa ilalim ni President Rodrigo Duterte. Hindi nasugpo yung kanyang pangunahing proyekto, ang tukhang. Hindi masugpo-sugpo ang droga sa bansa. Bakit? Sabagat yung mga nasasakote, yung mga nasa kalsada, yung mga nakatira sa mga mansions na nagpapakalat ng droga, hindi nila masakote. Wala silang address. Hindi nila kilala. Kahit na dinaraan-daanan ng mga otoridad natin ang kanilang mga mansyon, hindi sila kilala. Yun ang masaklap na pangyayari riyan. Kaya anong mga nangyayari? Yung mga nasakote na nung mga nakalipas at nakalaya na, dahilan sa droga ang mga kaso, eto na naman, ex-con, nahulihan halos ay 7 milyon na halaga ng shabu. 7 milyon na halaga ng shabu. Harold Domen Yu alias Jono. Ito ay nasa kote na namamahagi ng 2 kilo ng shabu. At sa mga ito'y kinukonsidera high-value individual na mga law enforcers. Labas-pasok sa mga bilangguan, hindi lamang ito, marami pang iba. Ibibigay natin ang mga detalye mamaya. Samantala, tungkol dito, ito'y nakanap dyan sa Cebu City. Pakinggan natin ang report na ito para sa kaalaman natin. Pinaputukan ng mga NBI agent ng Cebu District Office ang bahay na ito sa Barangay Calambua, San Remigio, Cebu noong Enero 24. Nasa loob ng bahay ang 2 ex-convict na sisilbihan nila ng search warrant dahil sa umano'y pagbebenta ng illegal na droga at paggamit ng mga dilisensyadong baril. We received information that our notorious source of drugs that caters the jurisdiction of Cebu City, including its adjoining towns. Nasugatan ng isa sa mga sospek kaya sumuko ang 2. Nakumpiska sa kanila ang kalahating kilo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng 4 na milyong piso. May mga nakuha ring mga baril at bala. Kasama rin sa nahuli ang 10 pa umanong tauhan nila. Sabi ng NBI, sangkot din umano sa gun for hire ang 2 at nasa likod din umano ng mga kaso ng nakawan. 2011, nahatulang makulong ang 2 sa kasong attempted murder at illegal possession of firearms and explosives dahil sa tangkang pagpatay ng isang dating mayor sa Cebu. 2023 nang makalaya sila. Hindi na nagbigay ng pahayag ang mga sospek. Naisampa na sa Cebu Provincial Prosecutor's Office ang reklamong paglabag sa Dangerous Drugs Act at illegal possession of firearms laban sa 2. Ani Perez, ABS-CBN News, Cebu. Thank you, Ani. Maraming salamat sa ABS-CBN Cebu, Ani Perez. Thank you. Paring Romy Veray, isa sa mga naandyan sa atin sa YouTube ngayon, at saka si paring Kik Mendoza. Nakabukas yung kanyang Facebook, nakabukas pa yung kanyang YouTube. Paring Kik, maraming salamat. Thank you. Alam mo itong mga kaso na ito ng mga droga, sad to say, yung mga sinasabi kong mga nakatira sa mansion, kilala ninyo yung mga yan Di ba?
ang nireremate para lamang magkaroon ng anong tawag niyan, ng programa si Digong nung kanyang panahon, ang nireremate niya yung mga tao sa kalsada. Na kung maaari ay maaari nating makonsidera na mga ito ay mga biktima ng mga drug pushers na alaga ng mga drug lords. Di ba? Oh, yung may matinong kaisipan yun ang flow ng drug addiction diyan sa mga kalsada. Anywhere sa daigdig. Mga drug lords, yung mga importers, makers, manufacturers ng droga, illegal. And then yung mga pushers, yung mga nagbibenta ng mga ito. At ang mga users, mga biktima ng mga ito. Nanagumpay ba siya? 36,000 biktima ng tukhang. Nawala ba? Naubos ma? Wala. In fact, lumaganap. Saan lumaganap? Rank and file ng mga pulis. Sabagat nakita mismo ng ating mga kasapi ng PNP na mapagkakakitaan pala. Kaya pala may mga milyonaryo na nakatira sa mga palasyo gawa ng pera galing sa droga. Mali ba ako? 6.7 billion. Shabu, mess. Sinong may sabi nito mismong iniimbestigahan ito ng DILG? Mismong iniimbestigahan ito ng Department of Local Government headed by Ben Horabalos. Naalala ninyo nung nakalipas na buwan ng Abril? 6.7 billion. Saan ito nakuha? Itinago ng mga miyembro ng PNP. Ano ang mga nababasa natin sa mga periodiko as an example? Department of the Interior and Local Government Secretary Ben Horabalos revealed on April 10 that high-ranking police officers, including 2 police generals, suspected to be part of 6.7 billion Shabu mess. And according to the Interior Chief, who oversees the Philippine National Police, there is a massive attempt to cover up the arrest of Police Master Sergeant Rodolfo Mayo Jr., who was arrested in 2022 over a drug den that had 1 ton of shabu. Isa lamang ito mga kababayan sa mga kaso noong 2022. 6.7 billion. Sino mga sangkot dito? Mga general, mga koronel, mga majors, mga otoridad na mismo ng Philippine National Police. At hindi lamang yan, lately, ito naman ay naganap dito sa Parañaque, sa condominium sa Parañaque. September 16, last year. 44 na personahe, ito'y binalita na natin ito, ng mga nakalipas natin mga broadcasts. Last year, September 16, sinalakay ng mga miyembro ng PNP ang isang tinatawag nilang den na kung saan ay may mga malalaswan na mga ginagawa roon, karamihan ay mga Chinese ang mga nandoon. Pagkatapos na salakayin ng mga pulis, nakumpiska ng mga pulis ilang mga baril na ayon sa latest investigation ng Senado mismo, na yung mga baril na natagpuan doon sa mga Chinese ay planted ng mga miyembro ng PNP. At ang pinag-interesan ng mga PNP ay ang nasa bulto, nasa safe, na 4.6 billion. Million. 4.6 million na cash. Liban pa yan doon sa sabi ng incheck na meron siyang nakatago na 27 million pesos na cash. Nawawala. Ayon sa investigasyon ng Senado, sinalakay ng mga pulis sapagkat meron silang tipster, may nag-tip sa kanila na may iniimbak na pera yung mga Chinese na ito
sa isang luxurious condominium diyan sa Parañaque at idinahilan na lamang yung mga pornographic events na nagaganap doon sa mga executive suites ng Chinese na ito. Sabi ng Chinese, 27 milyon eh. Nawawala sa akin. Sabi ng mga pulis, eto lang po, 4.6 million. Ngayon, sa masusing investigasyon ng Senado, kung kayo nanonood sa mga live inquiries ng Senado, hindi dinala sa presinto yung 4.6 million eh. Pumunta sa hotel, yung 2 pulis, doon nagtago ng kanilang pera. Nadiskubre na lamang, kaya nahantad ang 4.6 nang merong pumiyok sa grupo ng mga pulis. Yan ay mga miyembro ng PNP. So, mapagkakatiwalaan ba natin yun ay mga pulis ko, mga sundalo ko, sabi ni Mr. Rodrigo Duterte. Doon nagsimula itong mga malalaswa at mga talamak na mga gawain ng mga miyembro ng pulisya natin. Nung sila ay pinaabuso ng pamahalaan ng Pilipinas panahon ng 6 na taon ni Duterte. Pakinggan si Fiorel Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Kabadi-badi nga po ni Gunggong yung mga big time na mga drug lords. Sabi ni paring Ben Magbohos. Well, doon sa mga naulat na natin paring Ben, ng mga nakalipas na mga taon natin sa broadcast dito, yung mga dokumento na galing kay dating Senador Antonio Trillanes, 95% pinaniniwalaan ko yung mga dokumento na yun. Na nagsasabi na may mga miyembro ng pamilya ni dating Presidente Digong ang mga kasapi sa triad ng mga Chinese na nagpapaulam ng mga droga diyan sa Pilipinas. Yan ay mga dokumento na hanggang ngayon tangan-tangan nito ni Antonio Trillanes. At marami riyan nandiyan na sa International Criminal Court. Ang mga sinumpaan na mga pahayag ng mga witnesses na nasa sa pangangalaga rin ng iba ni Antonio Trillanes. Kaya sabi ni parang Kik Mendoza, kaya lamang pinapapatay yung mga user ng tukhang ay para manakot lamang sa mga tao. Yun lang naman ang gustong palabasin ni Duterte para katakutan siya. Hindi niya naman kaya na patayin ang mga big-time drug lords at pinakakawalan pa nga ang mga ito. Sabi ni parang Kik Mendoza. Well, may basis tayo riyan, parang Kiks. Yung pumiyok na pulis, malinaw na nabukulan, nabambu, walang parte, hindi nabigyan. Napanood mo parang June de Valencia, yung mga hearings ng Senado? Kumbaga, pakinggan mo yung mga hearings ng Senado sa droga. Ano na nga pala nangyari sa mga sabungero, 34 na nawawala. Magpipresko na naman si paring Remulla sa Lunes. Ano na namang nangyayari riyan? 3 taon na. 34 na mga sabungero. Walang solusyon. Nung yari na, pare koy. Kaya sabi ni paring June de Valencia, yung mga, kung napapanood ninyo yung hearing, eto lamang, ito mga abusado, paka-abuso ng mga pulis. Di ba? Sino ang mga kasangkot dito o mga kasama rito sa operasyon? Tayo! Halos lahat nakatayo Sino ang mga hindi kasama at hindi nakita itong milyon-milyon na kinurakot ng PNP? Tayo! Kita na ninyo. Pagkatapos, pati Philippine Charity Sweepstakes, pare ko, kahit na Philippine Charity Sweepstakes.
mga sangay ng gobyerno natin. Kaya ako'y hindi ko kayo sinisisi kung kayo'y nawawalan na ng tiwala sa gobyerno eh. Gawa ng talagang wala ho ito sa Constitution ha. Hindi problema ito ng Constitution, kundi ito'y problema ng mga tao na nagpapatupad ng batas. No more, no less than the Philippine Constitution. Philippine Charity Sweepstakes. Merong mga panukala ito mga senador natin na kung maaari ay itigil na muna itong operasyon ng Philippine Charity Sweepstakes dahilan sa mga anomalya na mga nagaganap dito. Senator Amy Marcos, hindi ito kontento sa mga katugunan na ipinaabot ng Philippine Charity Sweepstakes sa investigasyon na ginagawa rin ng ating Senado. Dahilan ito sa pagkakapanalo ng 43.8 million pesos na jackpot prize ng Lotto nitong tumalikod na anong tawag niya na bola. Teka, pakinggan natin si Sherry Ann Torres. Pakinggan natin itong ABS-CBN. Meron siyang report eh. Pakinggan natin, Sherry. Sa kabila ng mga bali-balitang may dayaan umano ang bulahan sa loto, tuloy ang dating ng mga tumataya sa loto outlet na ito. Tumataya lang ako, regular na lang. Hindi na ako nagnanay sa system. Parang duda rin ako dyan eh. Matagal ang balita naman kasi yan eh. Doon na lang ako sa digit number. Hindi ko rin po alam nung ganun eh. Kasi ako basta tumaya lang ako ng tumaya. Basta malay mo, ma-jackpotan mo yung number na tinatayaan ko. Enero pa noong isang taon gustong paimbestigahan ni Senador Amy Marcos ang hindi umano maipaliwanag na dalas ng mga nananalo sa loto. Ngayon nag-iimbestiga na ang Cybercrime Investigation and Coordinating Center o CICC. Gusto ni Marcos at Senate Majority Leader Joel Villanueva na ipatigil muna ang Lotto Games. Hanggat hindi napapaliwanag itong mga pangyayaring to, itigil muna yung bola. Wala nang naniniwala eh. At naaawa naman ako sa mga pumupustang mahihirap. Yan na lang ang tanging pag-asa nila na makaahon. Inaagaw pa, ninanakaw pa, binobola pa talaga. It is a legitimate concern and for me, I'll go back to my core principles that the state should not be promoting just the game of chance instead of coming up with concrete programs in creating jobs and ensuring that there will be a better future for our young people. Pero iginiit ni PCSO General Manager Melquiades Robles na malinis ang Lotto Games. Kung ito ang may alingas-ngas, ang una hong hindi tataya ay yung mga empleyado. It cannot be manipulated. Kaya po namin patunayan yan. Hihintayin ng Senado ang resulta ng CICC investigation sa sistema at operasyon ng loto ng PCSO. Sherry Ann Torres, ABS-CBN News. Thank you very much, Sherry Ann. Maraming salamat. Paring Romy Veray, sabi niya, I'm watching from Salinas, California. Thank you, pare ko. Romy, kamusta tayo and regards sa lahat ng mga Filipino, yung Filipino community natin, diyan sa Salinas. Ang dami riyan na mga Filipino-Americans sa Salinas, particularly sa California. Thank you, Romy Veray. Sabi niya, Ka-Fiorel, good morning na lamang and have a blessed Saturday, everyone. Thank you. Watching Fiorel, Kik Mendoza, diyan sa YouTube rin ng ating kaibigan. Thank you, Kik. Thank you. At sabi ni paring Jundi, PCSO, grabe. 11 sunod-sunod na panalo sa loob lamang ng isang buwan. Chalap-chalap, everybody happy. At sabi pa ni paring Jundi, kaya nga bulahan ang tawag riyan eh. Nambubola lang ng taong bayan ng PCSO eh. Where there is a smoke, there is fire. Yan. Ang sabi ng pare ko, Jundi T. Valencia. Alam mo kung talagang tutuusin, yung Philippine Charity Sweepstakes or any bulahan, for example,
Nakaprograma naman talaga yan na for example, 1 million, ito ang lalabas na numero. For every 5 million na raffle, ito ang lalabas. Now, yung suspecha, hindi mo mawawala yan kapag hindi nakikita ng tao, ng publiko, ang pagbola nito. Dito sa amin sa Amerika, ang bola ng lato rito, naka-display sa television. Every, I think, 11 o'clock yung live na bola ng lato namin dito. Si Edgar Balintona ang aming chief ng lato sa MacBoy siya, kaya siyang may alam nito binabantayan niya. Attorney Edgar Balintona, sir. Good morning. Dito sa amin, nakalabas yan sa television Mag-i-intro muna yung Bola Girl. Scripted yung kanyang sasabihin kaya Bola Girl Pagkatapos, nakafocus yung tambiolo. Yung mga bola pakakawalan sa merong blower na loob ng tambiolo. Kaya yung mga bola ay nagtatalunan doon sa loob. Tapos isa-isa na sisirit doon sa tubo yung mga winning numbers. Induced by yung hangin. Walang kamay, walang human hand na humahawak dito. Hangin. Siguro ganyan ang gawin dyan sa PCSO. Kailangan naka-televised, live, hindi pre-taped, para nakakita ng taong bayan nang hindi sila nagdudula lalong-lalo na. At lalong-lalo na ngayong mga panahon na meron tayong kung tawagin ay deep fake. Deep fake. Ito'y nabanggit ko na ito mga 1 taon nang nakalilipas ang panganib nitong deep fake na ito. Kung may nakikita kayo mga marketing promotions dyan, mga advertisements na mukha ng kung sino-sinong superstar, huwag ninyong paniniwalaan. Sabagat ang ating artificial intelligence ngayon ay nagagaya na pati boses ninyo. Baka merong lumabas dyan na mukha ko at saka tinig ko. Wala ho akong sangkot riyan. Ito lamang na programang ito ang akin. 2 lamang ito sa YouTube at sa Facebook. Wala nang iba. Baka may lumabas riyan na mukha kong gwapo. O kaya boses natin. Hindi ako yan. Nagagaya na yan ng deep fake artificial intelligence. Ingat tayo riyan. Diyan sa Pinas gumagala na yan Umiikot na yung deepfake na yan dyan sa Pilipinas, kaya ingat tayo. Ngayon, ang hindi deepfake, yung mga Chinese na patuloy na mga nanghaharas sa mga mangingisda natin riyan sa West Philippine Sea. Ito na naman ang kabalbalan Kaya kung ako, itigil na natin yung mga diplomatic consultations or conferences sa China. Tinatarantado kayo ng China, hindi pa ninyo alam I am not familiar now. I'm not familiar now how the draw is being done. What I know was the draw are held on TV over PTV4. Same way as in the United States. Ito? Ang lato ay iba na ang kahulugan ngayon. Luto na. Paghahanda sa 2025. Sabi ni parang Bonifacio Año Nuevo hindi na daw lato luto ang tawag na nito. Sabi ni Ben Magbuhos, kung ang lahat ng tao ay katulad ko, bangkarote ang PCSO. Hindi nagtataya sa lato ang ibig niyang sabihin. Sabi ni parang Ben Magbuhos. Bakit ko itong mga Chino na naman riyan sa West Philippine Sea, mga kababayan?
Yung mangingisdang Pilipino, nung araw ito ng Martes, diyan sa West Philippine Sea, ay kanyang idinokumento ang muling mga pang-aabuso ng mga Chinese na mga miyembro ng Chinese Coast Guard diyan sa karagatan. Ito ay sa kabila ng katatapos lamang ng usapan ni Marcos at mga kinatawa ng Chinese Communist Party. Pagkatapos yung mayabang pang tarantadong kinatawa ng Chinese Embassy sa Pilipinas, mapang-uyam yung kanyang mga mukha, yung facial expression niya, pati yung mga kataga niya, mapang-insulto sa mga Pilipino. Pakinggan natin itong reklamo nitong mga kababayan natin, mga kababayan ko. Yung mga detalye niyan, hindi ko na isa sa anong tawag niyan, ipaabot sa inyo sapagat alam na natin eh. Alam na natin kung ano ang mga pang-aabuso ng mga Chinese na ito diyan sa ating mga mangingisda. Pakinggan na lamang natin. Hari nawa na maisa puso, maisa damdamin natin, maramdaman natin ang mga hinanakit sa manang loob ng ating mga mangingisda. And at the same time, baka umabot sa pandinig ng mga namamahala sa ating pamahalaan. Here guys, giharang na sila guys. Hinarang na ng China yung mga nanguha ng pang-ulam. May mga dalang pamalo pa. Sa 4 po na bumaba, 3 yung may hawak na stick. Yun po ang hinaban na namin, sir, baka bigla kami paluin. Napansin ng Chinese na may cellphone sa dibdib niya. Gustong kunin. Sabi ko, yung cellphone mo, dalhin mo na sa service boat. Ihulog mo na doon kung may cover naman kaya yan. O itakas mo na. Baka pag nakuha nila yan, hindi na ibabalik sa yan. Sabi ko, this is Philippine territory. Sabi ko, go away, sabi ko sa Chinese. Hindi na umimik. Kasi mangot lang, sir. Kung hindi lang masama na patulan yung mga yun eh. Napatulan namin eh. Inisip na namin, sir. Kasi pag pinatulan namin yun, malaking gulo. Atin yung Scarborough eh. Tapos sila, kahit na ultimo manguha ka na lang ng pang-ulam, nagagalit sila. Yun lang sana. O, panghulam lang naman namin, sir eh. Hanggat maaari sana nga, sir, magandang mabawi yun eh. Mabalik sa atin, sir, yung karapatan sa Scarborough. Kasi nga yung karapatan doon, sir, nasa mga Chinese na eh. Sila na nagbabantay doon eh. Yung nangyari na yung halos para magkakasakitan nata sila, bumaba na po ako noon. Binidyohan ko na po yung, kasi meron silang parang hawak na, ewan ko kung electric bat ba yun o pang ano lang ata nila eh, pang pukpuk ata nila. Bakit ganun ang nangyayari dyan? Sabi nila, okay na. Pagdating naman doon, ganun pa rin. Pero yung iba kasi, nag-ano na rin eh, na, talagang kulang na lang, manakit sila eh. Kulang na lang, palubugin yung service boat mo. Yan ang dinig ng ating mga mangingisda, mga kababayan. Kaya ako pinarinig sa inyo para maipaabot sa inyo ang kanilang tunay na mga damdamin. Baka sakali yung mga tinig na yan ay makarating sa Malacanang. Gawa ng para sa akin, well, kailangan natin for documentation yung mga diplomatic protests. Pero wag na tayo makipag-harapan dito sa mga incheck na ito na mga miyembro ng Chinese Communist Party. Sabagat binabalashubas tayo ng harapan na eh. Tingnan na lamang ninyo ang body language, ang facial expression ng mismong ambasador ng China dyan sa Pilipinas. Parang niyuyurakan nito sa harap-harapan ng karangalan ng mga Pilipino. Tapos nandiyan tayo, papalapalakpak tayo pag nagsasalita siya. Oh, sino mga nandyan? Mga Filipino-Chinese businessmen na umaani ng limpak-limpak na salapi buhat sa kamay ng mga nagdaraos, ng mga nagdurusang mga Pilipino gawa ng kanilang mga negosyong laganap dyan sa Pilipinas. Binubuhay ng mga Pilipino ang mga negosyante na ito na nangangapital riyan at sinasangkalan ng kanilang Filipino citizenship pero nakikipagsangkalan sa magitan ng collaboration, partnership ng pera ng Chinese Communist Party.
Tingnan ninyo ang mga mukha ng mga ito kung sino-sino ang mga ito. Filipino-Chinese. Tingnan ninyo sa mga affairs ng Chinese Embassy diyan sa Pilipinas, sino ang mga nangunguna riyan? Eh, I don't know. Nakikita ba yan ng gobyerno? Hindi. Ha? Sabi ni paring Jundi, mga taser sticks daw yung mga yon. Thank you, Leonor Curata. Good evening. Sabi niya kasi, good evening, Furel. Sabi ni Leonor Curata, and I'm done sharing. Thank you. Maraming salamat. Eto'y bago natin wakasan ang unang bahagi na ito. Paalala ko lamang sa inyo, yung expert dyan sa West Philippine Sea at saka sa Asia, Ray Powell. Ito ang pinuno ng Project Mayuchu dyan sa South China Sea. Ang kanyang tenga, ang kanyang ilong, ang kanyang mata, at ang kanyang mga tauhan nakatutok sa lahat ng mga kaganapan dyan sa West Philippine Sea. Ano ang latest na information na kanilang nasagap, nakita? Ang mga miyembro ng Chinese Coast Guard, kasama na yung mga paramilitary ships. Ito yung mga kunyari mga barkong pangisda raw pero hindi naman nangingisda. Dinagdagan ito ng mahigit sa 50 maritima o mga barkong pangkaragatan na nagbabantay ngayon diyan along the way patungo sa mga areas na itinadhana ng Philippine government na kanilang i-reconstruct o kaya improvement o kaya magtatayo ng mga watchtowers sa mga sakop ng Pilipinas sa loob ng Philippine Economic Zone. Ahead of this plan by the Philippine government, the Chinese Communist Party instigated an increase in the number of ships, more than 50, sa karagatan na ito sa loob ng exclusive economic zone ng Pilipinas. Yan ang report ni Ray Powell sa pamahalaang Pilipinas. Pakinggan si Firel Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Puso ko sa bayan ko. Sana ho ay hindi tutulog-tulog ang ating mga naandyan, ano? Lalo na yung mga naandyan sa Philippine Coast Guard natin. Pakinggan si Firel Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. At dyan natin winawakasan ang unang oras ng ating Fun Saturday Live. Fun Saturday Live! Saturday Live! Saturday Live! Nandirito tayo sa ikalawang oras, mga kapitbahay. Ang pagtalakay natin sa isa sa mga mahalagang issues ngayong linggo, ngayong araw na ito. Sa ating pananalangin na sana ay makapagbigay tayo ng kahit nakakarampot na kaalaman, hindi lamang sa mga kababayan natin, kundi sa ating pamahalaan na makatulong sa kanila sa mga hakbangin na kailangang gawin for the people, of the people, and by the people. Inside, guro-guro, opinion, Fun Saturday Live. Paiikutin natin, mga kababayan, ang usapan natin dito sa mga katagang ito. Kumpirmado ang modern jeep na isinusulong ng pamahalaan is overpriced by 1 million, more or less, bawat jeepney. Kumpirmado yan. Ginawa natin ang pananaliksik, plus yung mga kaagapay natin sa loob ng Malacanang, sa loob ng Kongreso, sa loob ng Senado, at mga kapatid natin sa hanap buhay dyan sa Metro Manila at sa bansa, maging kapatid natin sa hanap buhay na kabilang sa mga international organizations na kinabibilangan din natin. It's confirmed modern jeep in the Philippines is overpriced
by more or less 1 million each. At hindi lamang yan, bakit ang mga binuo na mga kooperatiba ng jeep modernization sa bansa ay pinamumunuan at miyembro ay mga pulis, mga government officials, and more so, mga kinatawan na mga jeep importers diyan sa bansa. Bakit? Hindi mga jeepney operators ang bumubuo ng mga kooperatiba na ito. Hindi ba ito for the jeepney operators, of the jeepney operators, and by the jeepney operators? Jeepney modernization. Bakit ang mga miyembro ng mga kooperatiba na ito, si barangay captain, si general, o kaya itong dealer ng mga auto distribution offices diyan sa Pilipinas, bakit sila ang mga miyembro? Balikan natin itong issue po, mga kababayan, nitong jeepney modernization para maliwanag nating napag-uusapan itong mga pros at mga cons nitong mga modernization kuno. Ang idinadahilan nitong ating LTFRB at ng Department of Transportation sa kanilang pagbalangkas nitong modernization na ito, dapat daw na ito ay mapaagapay ang operasyon hindi lamang ng jeepney kundi ng transportasyon sa bansa sa tinatawag nilang European Emission Standards or Euro Emission Standard. So tingnan natin muna ano ba itong Euro Emission Standard na ito para masimulan natin ang usapan ng maliwanag. Para tayong nasa classrooms. Students, pupils, hear this, okay? Jeepney modernization. Kailangang ipairal ito sa loob ng klase natin. Kayong mga may-ari na mga sasakyan, may mga ari na mga prangkesa ng jeep o kayo'y mga driver ng jeep, kailangan ng inyong mga minamaneho na ayon sa European Emission Standard. Ano ito? Okay. Ito pong emission standard ng mga European countries. Uunahin ko na yan. Gawa ng title ito, European Emission Standards. Ito po ay samahan ng European Union na nais nilang malinis ang kapaligiran, ang ere. Kaya meron silang itinadhana na Vehicle Emission Standards for pollution sa lahat ng mga sasakyan nila dyan sa loob ng mga miyembrong countries ng European Union. Okay? Ito po ay ayoko nang banggitin yung mga scientific terms sapagat maging ako ay naguguluhan dito. Kaya lamang maliwanag sa common tao yung nasasagap nating hangin. Ito ba ay polluted? Alam naman natin ang ibig sabihin ng pollution. Ito ba'y polluted o hindi? Kung polluted, kailangang sumunod dito sa pamantayan ng European Emission Standard na ipinairal ng European Union. At ano itong mga standards na itong applications? Okay. Compliance, kailangan ay idetermina sa magitan ng paggamit ng tamang mga makina at isinailalim ng standardized testing. Yan ang pamantayan nitong European Emission Standards. Marami pa ito, pero ito kumbaga lahat ng ito may kaugnayan sa emission o kaya ibinubugang usok ng sasakyan. Ito lamang ang aking nais na ipairal sabagat ito ang babasahin, sabagat ito ay ipinairal dapat ng mga gustong sumunod dito sa European Emission Standard. Importante,
Non-compliant vehicles, pakinggan ninyo, kasama ito sa regulasyon ng European Union. Non-compliant vehicles cannot be sold in the EU, European Union. Hindi pwedeng ibenta yung mga hindi nasususog doon sa mga nauna ng hindi ko na binanggit sa damakmak eh. Basta emission control eh. Ngayon, ito ang pakinggan ninyong maigi. But the new standards, yung bagong pamantayan, do not apply to vehicles already in the road. Yung mga nasa kalsada na ay hindi nasakop nitong European emission standards. Kumbaga, pabayaan na natin ito. Siguro 5 taon wala nang mga ito sa kalsada. Kumbaga, maluwag ang pamantayan ng European emission standard. Now, diyan sa Pilipinas, overacting tayo eh. Overacting. Gawa ng yung kanilang pattern mismo, yung kanilang pinagkunan mismo ng idea, European emission standards of the European Union, maliwanag dito sa kinopya ng Pilipinas, do not apply. Yung new standards na ito do not apply to vehicles already on the roads. Bakit dyan sa Pilipinas gustong i-phase out? Particular, hindi na yung iba. Walang bases kayong narinig na i-phase out. Mga jeepney lamang ang i-phase out. Bakit? Question number 1. Mamaya pag-uusapan natin yan. Tandaan ninyo ang kataka. The new standards do not apply to vehicles already on the road. Dito sa European Emission Standard or Euro Emission Standard ang tawag ng mga nandyan sa DOTR dito. Okay, tandaan ninyo ha. Hindi kasama ha. Para maliwanag tayo. Now, ito ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board, LTFRB. Sila ang mga nagpapatupad nitong mga nabalangkas ng Department of Transportation diyan sa pagsusog dito sa Euro Emission Standard. Yang sinabi ko kanina, Euro Emission Standard. Ano ang utos ngayon ng DOTR? Ng DOTR at saka LTFRB. Ano ang utos nila? As prescribed by the Department of Environment and Natural Resources to reduce greenhouse gas emission, toxic fumes, and other forms of air pollution. Kaya ipinaiiral ito. Ito naman, sabi nila ng DENR, ng DOTR, ng LTFRB, ang kanilang sinasangkalan dito sa implementasyon ng pagbura, pag-alis sa kalsada ng mga jeepneys, specifically. Jeepneys. Sabi nila, sapagat nagsagawa ng pag-aaral ang isang samahan, International Environmental Organization, na kung tawagin ay Clean Air Asia 2016. Nagrekomenda raw itong Clean Air Asia na lahat ng mga public utility jeepney, walang bases dito pero yung European, lahat ng sasakyan ang involved. Dito sa Clean Air Asia, tandaan niyo ang pangalan, Clean Air Asia. Partikular na tinukoy nila ang mga jeepney. Sabi nila, ito ang main source ng pollution sa Metro Manila na dahilan sa edad ng mga jeepney. Due to the age of the PUJs, which is 75% are older than 15 years. Number 3, no public transport route planning and are operated initiative ang mga ito. Route assignments were based on route-measured capacity, not on network-based. Marami pa sila. 40% of land-based transport made of jeepney. Reform is needed. Project Jeepney plus NAMA or National Appropriate Mitigation Action recommended 3 proposals.
consolidation of public transport, yung mga co-op. Number 2, jeepney fleet modernization. Kailangan ay umaayon sa Euro standard. And number 3, implementation ng supportive measures kagaya ng age limit ng mga sasakyan na papayagang magbiyahe, standard jeepney stops, etc. etc. Lahat ng yan, rekomendasyon ng Clean Air Asia 2016. Tandaan ninyo ang pangalan. Clean Air Asia. Ano itong Clean Air Asia? Bakit ito ang naging Diyos ng DOTR? Bakit ito ang naging Diyos ng LTFRB? Bakit ito ang naging Diyos ng ating local franchisers? Bakit? Pakinggan natin sandali ito. Sandaling-sandali lang ito para mas maliwanag ang usapan natin at makapaghanda kayo sa sasabihin ko. Pakinggan ninyo at tandaan ninyo Clean Air Asia. In the study by Ito ay the Clean Air LTFRB ito. Asia in 2016, Clean Air Asia. the public utility jeepneys have been identified as a major source among all mobile sources of pollution, especially in Metro Manila. This is primarily because of the vehicle age of existing PUJs in the country, in which 74% or nearly 75% are older than 15 years or the prescribed useful life of vehicles. Prior to the implementation of the PUVMP, there was no government-led public transport route planning. Routes were operator-initiated. Moreover, issued franchises are based on route measured capacity, not network-based, and there was no consideration of road capacity constraints. Considering that 40% of all land-based transport trips are made by jeepneys, there is a critical need for reform in our public transport system, which is evidently dominated by PUJs, not only to provide safe and reliable service to commuters, but also to significantly reduce carbon emissions coming from these old jeepney units. In the project Jeepney plus NAMA, meaning National Appropriate Mitigation Action conducted by the GTSET in 2016 likewise, which led to the inception of the PUVMP in 2017, there were 3 highlighted recommendations to address the historically fragmented public transport system, which has long been dependent on road-based vehicles and is dominated by on-street competing jeepneys operated by a semi-formal sector with inefficient practices, one of which is the boundary system for PUJ drivers. Okay, puputulin ko na muna yan. Haba niyan eh. Yan ay kinatawan po ng LTFRB. Pinaliliwanag nila kung bakit kailangang burahin sa mga kalsada mga jeepney. So tingnan natin muna. Bago tandaan ninyo, Clean Air Asia. Yan ang nagrekomenda nito ng mga detalye na ito. Ang isa sa mga binanggit nila, public utility jeepneys identified as main source of pollution, especially in Metro Manila. Mga kababayan, yan ang data ng Clean Air. Ano ha? Main source. Ano itong nakita natin ditong report ng Environmental Protection Organization? Environmental Protection Organization. Ang mga jeepney po ay contributor lamang ito ng 10%, 10% ang contribution sa pollution ng mga jeepney diyan sa Metro Manila. 10%. Bakit sabi nitong Clean Air Asia ay main source of pollution sa Metro Manila? Ang report ay 10%. 10% of particular matters in Metro Manila came from diesel feed jeepneys.
10%, 15% ang diesel out of 10% pollution sa Metro Manila na contributed by the jeepneys. Bakit ganun? Mukha yatang palso itong report na ito. Okay, granting for the sake of argument na ang mga jeepney ay may kontribusyon sa pollution. Though very minimal, 10% ng pollution sa Pilipinas galing sa mga jeepney. But granting for the sake of argument, pinag-initan natin ang mga jeepney. Nasa mata ng LTFRB, ng Department of Transportation, ng LTO, ang mga jeepney, mainit ang mga ito sa mata ng gobyerno. Di ba meron tayong inspection ng mga kotse, ng mga sasakyan, dapat bago ito bigyan ng renewal ng kanilang licenses, kasama na ang mga operator sa kanilang operasyon na mga prangkesa? Di ba may inspection dapat? So nasa kamay ng gobyerno ang paglimitan ng mga jeepney sa mga kalsada. Kung totoong ang pagkalinga sa taong bayan ay nasa kamay ng gobyerno. Kung may pollution, 10% ng mga jeepney sa kalsada, hindi kasalanan ng mga jeepney operators ng mga ito o ng mga jeepney drivers sa mga ito Kasalanan niya ng gobyerno. Land Transportation Office. Nakalaan sa kamay ng mga ito ang renewal o kaya application of brand new vehicles na tatakbo sa mga kalsada. Hindi ninyo ginagawa ang trabaho ninyo? Meron kayong mga ginagawang kaaliwas-wasan riyan? Trabaho ninyo yan kung ang pollution ang pinag-uusapan Bakit hindi mawala yan sa mga kalsada? Sabi nila 15 years, rekomendasyon ng clean air. Ang mga pagbuga daw na ito ng usok ay gawa ng ang karamihan dito, 85% ng mga sasakyan ng mga jeepney riyan ay may mga edad ng 15 anyos at matanda pa. Again, kaninong responsibilidad ito? Di ba sa gobyerno? Meron tayong inspection, di ba? Kaya nga may mga stickers para alam natin kung sinong kwalipikado o hindi na nandiyan sa mga kalsada. So hindi kailangan i-phase out ang mga jeepney. Ang kailangan, ipairal ng gobyerno ang kanilang mga trabaho. 40% daw ng mga land-based transport ay mga jeepney. And so, 115 million ng mga pasahero riyan In fact, ayon dito sa survey na pinagsikapan nating makalap, ang mga jeepney ay second sa walking. Ang jeepney transport ay ikalawa lamang sa mga mamayang Pilipino na kailangan nila sa pagpunta sa mga lugar. Ang number 1, maglakad. Ikalawa, gumamit ng mga jeepney. Ikalawa sa pinakang importanteng means of transportation aside from walking ng mga kababayan nating mga Pilipino. Marami tayong mga prangkesa riyan. Mamaya ko na pag-uusapan ito kung ilang pamilya ang maapektuhan ito. Nais ko lamang balikan itong Clean Air Asia. Pagkat ito'y mahalaga. Clean Air Asia. Ito'y kumalembang sa utak ko sapagkat sabi ko kung ito ang pinagbabasihan ng gobyerno, kailangan malaman ko ano ba itong Clean Air Asia. Bakit ito ang sinusunod ng husto ng gobyerno sa kanilang pulisiya na burahin sa mga kalsada ang mga jeepney? Ano ang Clean Air Asia? Napag-alaman ko mga kapitbahay, na bagaman ito ay sinabing international organization ng Clean Air Asia, ito ay binuo mainly ng tatlong mga
bansa ng tatlong mga gobyerno. Alin ang mga ito? Ito ang pinakang grabing populasyon ng mga bansa sa daigdig. Headed by China. Operated by the Chinese Communist Party. China ang namumuno dito sa Clean Air Asia. Ikalawa, sino ang namumuno rito? India. China, India, at sino ang pangatlo? Pilipinas. Tatlo. India, China, Pilipinas. Clean Air Asia. Gumawa sila ng mga panuntunan kung ano ang mga sasakyan na kailangan mga nasa kalsada para mabawasan kuno ang pollution. Sino ang number 1 na polluters sa daigdig? India and China. Sila mga number 1. Nag-aagawa ng mga ito sa trono ng pagiging pollutant ng daigdig. China and India. Nakisawsaw ang Pilipinas dito sa Clean Air Asia. Ngayon, napakinggan ninyo yung mga alituntunin, public utility, jeepney. Iba ang mga jeepney sa India, iba ang mga jeepney sa China. Particular ang jeepney, Pilipinas lamang ito. Okay. Now, ipinaiiral ba ng mga bansa na ito yung kanilang mga napagkasunduan? Wag na yung jeepney kasi walang jeepney sa India, walang jeepney sa China. Ang mga jeepney na minamanufacture nila ngayon sa China particularly ay nakatusok sa Pilipinas. Tandaan ninyo, tandaan ninyo ito. Clean Air Asia. China and India. Dalawa sa mga nagpapairal nito, pero hindi ipinaiiral ang kanilang mga alituntunin. Now, bakit ang India namumuno na tusukin ang Pilipinas dito sa mga issues ng jeepney? Alam naman ninyo na ang China ngayon bumubulusok na, wala na. Mamaya may maririnig kayong mga news ko rito na maging doon sa Shenzhen, number 1 na Silicon Valley ng China, sarado na ang lahat. Wala na negosyo. Napakinggan ninyo sa akin ng mga unang mga broadcast natin, diskarel, bangkarote na ang ekonomiya ng China at tuloy-tuloy pang bumubulusok simula noong COVID-19. Kaya lahat ng paraan ng China ginagawa ngayon na mabuhay ang kanilang ekonomiya. At sapagat ang Pilipinas ay geographically close to China and politically may clout ang China sa Pilipinas, kaya isa sa mga pinagkakakitaan nila itong pag-manufacture ng mga jeepney solely for the consumption of Philippine traders. Nakita ninyo? Nakita ninyo ang koneksyon? Clean Air Asia. Pinamumunuan ng China. Nais ng Clean Air Asia na burahin ang mga jeepney sa Pilipinas in connivance with Rodrigo Duterte. Sapagat nagsimula ito noong panahon ni Rodrigo Duterte, 2017, 2017, noong simula ni Duterte ang pagbalangkas ng ugnayan with the Chinese Communist Party. Yan din ang panahon na itinatag. Itong Clean Air Asia, 1 year before that, naupo si Duterte, isa si Duterte sa mga bumalangkas ng Clean Air Asia. Maalis ba ninyo sa utak ko ang koneksyon sa ekonomiya dito sa issue na ito? At the expense of 270,000 franchise na mga jeepney dyan sa Pilipinas. 270,000 franchisees dyan sa Pilipinas. Yan ang papatayin nitong modernization ng mga jeepney sa kapritsyo ng Clean Air Asia in connivance with the Chinese Communist Party. Nakakita ninyo ang koneksyon?
Kaya ipinagduduldulan ito. Sana naman mabutit binigyan ng another 3 months ni Marcos itong pagpapairal nito. And I hope sa loob ng 3 buwan na ito, magising si Marcos na merong political maneuvering na nagaganap sa ilalim. Sikreto nitong jeepney modernization na ito. 270,000 franchisee. Times 5 mo na lamang dyan, bawat pamilya nitong mga drivers nito. At bawat franchisee, ilang mga jeep ang pinatatakbo ng mga ito. Sa Manila alone, 90,000 franchisees sa Manila lamang. Ilan ang papatayin nito dahilan lamang sa kapritsyo nito para may kumita at mabuhay? Now, tingnan natin. Dito sa katagang kumita at mabuhay. Babalikan ko itong ilang mga issues, mga kababayan. Iniisa-isa ko lamang ito mga salient points. Dito lamang sa kumita at mabuhay. Teka, iparinig ko muna ito para maragdagan ang inyong kaalaman. Pakinggan natin ito sa Ako po yung isa pong kinatawan po ng transport ng piston at ako po ay may rota na hawak na 2. Ang mabigat lang po talaga dito po sa inihingi ng DOT, ng LTFRB na consultation po sa amin po sa Batangas para po yung may binibenta. Meron pong presyo na pag ikaw nag-consolidate, 20,000. Meron ng 10,000. Meron ng 8,000. At ang isa pa rin dito ang pinakamabigat, bakit po yung bumahawak na karamihan po dito ay hindi po mga jeepney operator. Sana naman po, Chairman Guadis, sana naman po dito, yung po humahawak po ng mga korporasyon at saka po ng kooperatiba, hindi po yung may mga pera na. Kasi sa Batangas po, kaya talang po ni Direktor, wala po rin yung humawak na jeepney operator, po doon po sa korporasyon, retired police. Totoo po yan, konsehal ng bayan. Yan po ba, alam po nyo, Chairman, na dapat po, binabatasan naman po yung gano'n, na yung po mga lingkod bayan, ay huwag naman po humawak po ng mga ganyan mga korporasyon at kooperatiba. Exactly. Kawawa naman po kami. Katulad ko po, bilang ako po yung namumuno, pag kami hindi pinapasada, ano nga may pakakaisama ng pamilya? At ang isa pa ho dito, kaya hindi ho namin may suko-suko ang aming sasakyan. Bilang kami ay nasa sa bukid, ay kung ano sasamsamit pa namin sasakyan, ay paano kung may nagpasakay? Saan po namin sasakay sa Paradise? Yun ang pinakamabigat po sa amin. Napakinggan ninyo, driver yan dyan sa Batangas. Hindi lamang yan, example lamang yan mga kababayan. Sa Rizal, sa Metro Manila, sa mga karatig na bayan ng Laguna, Cavite, halos pare-pareho ang istorya nila. Ang bumubuo ng mga kooperatiba, hindi ho mga jeepney operators Ang bumubuo ay kung sinong Juan de la Cruz na may pera. Nagpasimuno na bumuo ng kooperatiba. Si retiradong police general, kasama riyan. Si kapitan, barangay, o kaya kamag-anak ni kapitan, o kaya konsehal, kasama riyan. In fact, may alam ako riyan kongresista pa. Hindi ipinangalan sa kanya ang kooperatiba at hindi rin siya kasangkot sa mga pangalan doon na sa listahan ng board member ng kooperatiba, kundi yung kanyang may asawang anak. Kaya ibang apelyido na ang nandoon. Ang ginagawang ito sa modernization is riddled with corruption, mga kababayan. From supplier to the cooperative officers and members, matindi ang korupsyon dito. Dito na lamang sa supply, mga kababayan. Ang gobyerno, walang tinitingnan na supplier nito, kundi ang China. Bakit? Again, balikan natin yung Clean Air Asia. Sino ang pangunahing organizer ng Clean Air Asia? China.
Sinong ikalawa? India. Sino ang pangatlo at masugid na sumusunod dito? Overactingly na sumusunod dito ang Pilipinas. Bakit? Sapagkat itong modernization is riddled with corruption. Bakit China? Siyang may panukalan itong modernization. In connivance with the Duterte administration during the last 6 years, cleaner siya. Kaya kailangan bumili kayo ng mga jeep. Kaya doon sa China, sandamakmak ang mga car manufacturers doon na nag-diversify ng kanilang manufacturing to jeepney manufacturing. Sa China yan. Wala naman jeepney sa China. Ang ginagawa nilang jeepney ay solely for export to the Philippines. Bakit China? Bakit hindi ibang bansa? Alam natin na ang China globally, alam na alam ito ng ibang mga bansa sa daigdig na ang China ay pugad na mga pirates, mga magnanakaw ng mga teknolohiya ng ibang mga bansa. Pugad ng mga magnanakaw ang China. Naaprubahan na ito, probado na ito Kilalang kilala natin ang China. Ano mang uri ng bilhin ninyong elektroniko, whatever in China. In fact, itong electric vehicle in China, naibalita ako na ito sa inyong mga ilang broadcast na natin ang nakalipas, na may isang napakalaking lote na ang mga damo roon ay sing lalaki na ng mga kahoy. At in between sa mga kahoy na ito, nandoon ang libu-libong mga electric vehicles na wala pang 2 taon, 3 taon, wasak na, sira na, wala nang bumibili. Sabagat poor quality nga ang mga gawa dito sa China. Lalo na't ang mga technical aspects nito ay pirated galing sa ibang mga bansa. European countries, for example, ano ang kanilang sinabi dito sa mga made in China, including Netherlands and Belgium? Ano ang sabi nila? Ang China ay is producing and selling substandard products from medical supplies, face masks, test masks, Sinovac vaccines, to all other products. Sa Pilipinas, yung mga Filipino dealers dyan ng mga motorcycles, itanong ninyo mga kababayan, ako 10,000 miles away from the Philippines. Pero marami akong mga kaibigan riyan na mga motovloggers. Napakarami. Sa tanda ko nang ito, ang mga amistades ko riyan, sapagat ako ay young at heart. Ang mga kaibigan ko riyan mga kaedad lang ng aking mga anak Mga motovloggers. Mga kaibigan ko yung mga ito Nahawa rin ako nitong anak ko si Zach. Mahilig siya makipagkaibigan sa mga motovloggers Ano ang sabi nila? Sa inakalipas na ilang buwan na ilang linggo na nakikipagtalas-tasan ako sa mga ito. Sabagat marami mga Chinese motorbikes dyan sa Pilipinas. Anong sabi nila? Kami po na maalam dito sa kalidad ng mga motorsiklo, Japan motorcycles po ang aming priority. Especially kaming mga motor taxi. Japan ang ginagamit namin. Kung maiiwasan po namin ang China-made na motorcycle, iniiwasan po namin Japan o kaya European, BMW. Mantakay mo, meron akong isang kaibigan riyan, motor taxi. Ang ginagamit niya, pare ko, Harley Davidson. Harley Davidson. Well, kasama na sa kanyang marketing and promotion yan na ang kanyang ginagamit na motorsiklo made in US. Bakit hindi China-made? Nako, sir. Baka itigil ka niyan, mapahiya ka sa pasahero ko. Motorcycle sa Pilipinas na lamang. Ayaw nila mga China-made motorcycles dahilan sa mga quality issues.
Pero ang Pilipinas, saan galing itong mga jeepney na ginagamit sa Pilipinas? Yung mga modern na mga nakasakote na, China. Okay, China. China made. Bakit? Again, Clean Air Asia. China made tayo. May mga lumabas na mga bulong-bulungan riyan sa Pinas na itong mga naunang kooperatiba na binubuo ng mga kinatawan ng car dealership diyan sa Pilipinas. Meron akong kilala riyan. Car dealer, naging ahente ng mga pagbili ng mga modern jeep from China, pero board member siya ng Modernization Cooperative. Miyembro siya. Kaya tingnan ninyo grabe ang korupsyon Eto ngayon, China. Diyan sa Visayas, may mga nauna nang nakabili riyan ng mga jeepney. Saan ito? Bacolod, for example. Nakabili sila ng mga modern jeepney sa Fengchuan ng New Energy Power Technology Limited. China made. Magkakano nabili itong mga jeepney na ito? Ayon sa records na nakuha natin, yung mga jeepney na galing sa China, pinakamababa na rito ay let me see, 2 million, asa na yun? 2,600,000. Pinakamababa, imported jeepneys from China. Hindi ko na iisa-isahin, pinakamababa ay 2,600,000. Pinakamataas, almost 3 million. Ang iba rito ay 2,900,000 per unit galing sa China. Kung ikukumpara mo sa mga gawa ng Sarao at saka ng Francisco Motors, 900,000 lang meron ka na. Aircon, may wifi, gawa ng Sarao, gawa ng Francisco Motors at maraming iba pa riyan sa Pinas. 900,000. That's about $18,000. 900,000. Meron ka ng jeep na gawa ng Francisco Motors. Etong China, pinakamura, 2.6 million. Yan ay ang tawag nila SOB price yan. Ano ang SOB? Dali. Ano yan? Hindi SOB. FOB pala. Free of base, I think, ang ibig sabihin ng FOB. Yan ay pag binitawan na ng manufacturer yung manufactured jeep, wala na siyang responsibilidad dito. Nasa buyer na ito. Free on board. There you are. FOB, free on board. Pag nagka-transaksyon na, binitawan na ng manufacturer, wala na sa kamay ng manufacturer yan. Kung may defect, whatever, wala na. Pero tapos na ang pricing na yan. Okay. So, eto mga jeepney na ito mga kababayan, binibili ng mga kooperatiba sa Pilipinas. The lowest is 2,600,000. Dito na tayo sa pinakamababa. 2,600,000. Ano ang nadiskubre natin? Kaya dito lamang sa pagbili, may kumikita na rito ng milyon-milyon na pera. Kung sino ang kakutsaba nito, diyan sa mga kooperatiba, diyan sa mga dealer sa Pilipinas, kumikita na ang taong ito ng 1 milyon sa bawat isang sasakyan. Bakit? Ito po. Sinayud-sud ko itong lahat ng mga binibilhan ng jeep nitong mga kooperatiba na ito dyan sa Pilipinas. Sa China, isa lang naman pinanggagalingan, China. Bakit China? Well, rekomendado ng Clean Air. Sino miyembro ng Clean Air? China, India, Pilipinas. Kita ninyo ang magkakaugpong na anomalya rito. Eto na. Dito na tayo sa pagbili.
napagalaman ko na itong mga jeep na ito, modern jeep, ang capacity nito, ang pinakamaliit ay 12, ang pinakamalaki ay 20. Mga sakay. Seating capacity. Pwede kayong tumayo, so pwede ng mga 30 siguro, 25, 26. Okay. Price range ng mga jeep, 2.6 to 3 million. Ito ngayon. Yung mga, hindi ko nababanggitin yung mga kumpanya. Pero yung mga bumili diyan sa Pilipinas ng mga jeepney, kung titingnan ninyo yung kanilang mga brochures, alam mo naging car salesman ako nung araw Naging car salesman ako pagtungtong ko dito sa Amerika. 1 taon ako sa Mitsubishi. Kaya alam ko ang ins and outs ng dealership ng mga kotse. From car manufacturing to FOB to dealership to sticker price to ruler price. Alam ko yung mga yan Para kumita ang dealer, car dealership, kumita rin ang ahente. Sabagat ang mga ahente ay commission basis yun, walang mga base. May allowances kami dito nung araw, plus yung commission mo per unit. Alam ko yan. Kaya, ginamit ko yung aking kaalaman. Nakipagtalas-tasan ako dito sa mga car manufacturers sa China. FOB price, free on board price, galing sa car manufacturer. Magkakaano ang dealer price? Dealer na ito, Dealer price sa China patungo sa Pilipinas. Kung kayo ay mga miyembro ng kooperatiba, hindi kayo makikipag-deal sa another dealer dyan sa Pilipinas, kundi makikipag-deal kayo sa mga sangay ng China dealership dyan sa Pilipinas para makabawas ang price. Ito ang mga presyo sa China, mga kababayan. Ito. May ilan akong inimprenta rito para sa inyong kaalaman na sabihin ninyo na hindi tayo nagsisinungaling sa ating mga ginagawa. Ito, black and white lamang, sayang kasi ng tinta. Sayang ng tinta. Yan Hindi mga itsurang jeep yan, pero yan ang mga itsura ng mga pinadadala diyan sa Pilipinas. Mga minibuses yan, hindi yung mga jeep. Ito pa. Tingnan ninyo. Hindi yan mga jeepney, pero ang tawag doon sa China for Philippine export, mga Philippine modern jeepney ang mga tawag nila riyan. Yan. Tingnan ninyo. Naipintura na ninyo sa inyong isip kung ano mga itsura. Mga minibuses to Magkakano ang prices? Okay. Ang kanilang price doon sa China in US dollars, 15,000 to maximum 20,000. Bakit magkakaiba ang price? Low of 15, high of 20. Sabagat depende po ito sa numero ng capacity ng jeep. 22 ang seating capacity nitong nasa itaas. Tingnan niyo. Ang price niya 15,000 to 20,000 US dollars nasa itaas. Yun. Ito ninyo. Magkakaano ang nababasa ninyong equivalent sa Philippine price ng jeep na yan, 22 persons capacity. 15,000 is equivalent to only 825,000 pesos. 20,000 ang computation ko dito, 55 per dollar. Minaximize ko na para wala nang masabi ang LTFRB. 20,000 is equivalent to 1,100,000 pesos. Maganda yan. Itong itsura sa taas. Tingnan ninyo. Yun. Naka-black and white nga lang. Etong sa ibaba. Ang price nito ay from 28,000 to 32,000
28,000 to 32,000. Ito ang kinukuha dyan sa Pilipinas na parang kunyari ay itsura na ng jeep. Tingnan ninyo. There you are. Kita na ninyo? Yaan ay nag-e-exporta dyan sa Pilipinas. Kita ninyo? Yun. Magkakaano ang price niyan? Sa pinakamababa nito ay 28,000 US dollars. Equivalent to 1.5 million pesos. 1.5 million pesos. Ang pinakamataas ay 32,000. Magkano ang equivalent sa Philippine money? At 55 a dollar. 1.7 million pesos. Ang capacity nito ay 22 na mga pasahero. Merong 30 passengers. Ang halaga ng 30 passengers ay 32,000 US dollars or 1.7. Ang capacity nito ay 30 passengers. Ang Philippine money, 1,760,000. Wala pa kayong naririnig na sobra rito sa 1.7, ha? Ito pa. From medium to large jeep. Jeep ang tawag nila. Tingnan niyo. Ito isa pa, ha? Yun. Yan ay minibus. Pero ang tawag nila riyan sa China ay modern jeep. Ano ang capacity nito? Ang capacity nito ay, let me see, 20. Ano ang presyo nito? Pinakamababa, 26,500 US dollars or equivalent Filipino money, 1,457,500 pesos. Pinakang mataas, 27,800 US dollars. Philippine money, 1,529,000 pesos. Capacity, 20. Maganda ang itsura. Modern jeepney pero minibus ang itsura. Gawa ng China. Yan. Gawa ng China. And finally, meron pa ako rito, pinakamalaki ito 30 capacity. Ito ay minibus, pero ang tawag diyan ay minibus sa Pilipinas. Pero isinama nitong Chinese nating kausap doon sa modernized jeepney for the Philippines. Magkaano ang pinakang mura? 15,000. Ang equivalent sa Philippine money, 825,000. Pinakang mahal ay 21,200 dollars. In Philippine money, 1,166 pesos. Yan. Malaki ang itsura niyan, ha? Malaki. Minibus yan. 20 katao ang pasahero. Seating capacity. Pero may espasyo riyan na tumayo kayo. So yun ang mga presyo, mga kababayan. Again, magkaano nga ang presyo dyan sa Pinas? Magkakaano nga ang presyo natin dyan sa Pinas? Ay, sandali, ha? Ito, ang presyo dyan, 2,600,000, pinakamura, 2,900,000 hanggang 3 million ang pinakang mataas. Local manufacturers natin. Wala na tayong oras Local manufacturers, Salaw. And then Francisco Motors. Kaya nilang magbenta as high as 985,000 na isang jeep. Hindi masisira ang imahe ng iconic Philippine Jeep. Naandyan pa rin ang itsura. Tinaasan para makatayo kayo sa loob. Merong side door, may wifi, air-conditioned. Ang iba rito ay electronic o kaya electric jeep. Ang presyo nila, pinakang mataas na ang 985,000. Bakit pinagdidiinan ng ating gobyerno ang mga jeep na galing sa China?
Hindi na ba sila makakakalas dito sa mga sinusunod nilang Clean Air Asia? Sabagat kung ang susundin ay yung tinatawag nilang Euro standard, sa European mismo hindi sakop yung mga dati ng operated vehicles Kaya yung kanilang Euro Asia na yan, sinasangkalan lang nila sa kanilang maitim na mga balakin at maitim na mga budhi na patayin ang mga jeepney operators natin at magkamal ng limpak-limpak ng salapi sa pakikipagkutsaba sa mga nasa gobyerno ng Pilipinas at ng China sa ilalim ng kanilang tinatawag na Clean Air Asia. Bayan ko, nasa kamay na po ninyo. If you see something, say something. I don't think the government is blind and deaf na hindi kayo mapakinggan. Mumunting pag-asa ang ipinagkaloob ng Malacanang sa mga operators natin, 3 months pinagpaliban. And I hope gumawa tayong lahat ng paraan sa 3 buwan na ito na maibasura ng kumpleto ang kutsabahan na ito ng gobyerno sa Chinese Communist Party. Inside, Guro-Guro, Opinion, and Saturday Live. Lahat ng mga pinag-uusapan natin dito ay hindi hawsyaw, hindi ho ayon sa mga bulong-bulungan. Kontentado tayo sa mga suporta ng mga sources natin sa mga katotohanan para sa mga Pilipino, for the Filipinos, of the Filipinos, and by the Filipino people. Pakinggan si Fiorel Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Tandaan lamang ang ating puso. Puso ko sa bayan ko. Juan, Saturday Live. Saturday Live. Well, magkakaminsan ang kinabukasan natin ay sapagat demokrasya ang Pilipinas, magkakaminsan ang kinabukasan natin ay napapariwara dahilan sa maling mga desisyon ng mga nakararami sa atin na umaayon doon sa mga idinidikta sa atin ng ating mga may maiitim na budhi na mga politiko. Ayaw tayong matuto, ayaw tayong makaalam ng malawak, sapagat ginagamit tayo sa butuhan sa 2025, another voting is coming. Isang salup na bigas, 3 lata, hindi libo, hindi libo, kundi ligo. Puso ko sa bayan ko. Nasa huling bahagi na tayo mga kapitbahay. Ang oras natin ay ganap ng 11:00 ng umaga Eastern Standard Time, 12:00 ng hating gabi Philippine Standard Time. Pakinggan si Fiorel Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Good morning. I'm watching from California. Sabi ni Grace Recto Marisol Palencia. FGS Report. Thank you very much, Marico. Thanks for the audience. Grace Recto Marisol Palencia. Mirna Guillermo, thank you, Mir. My flight was, nawala. Asa na yun? Maring Mirna, sabi niya, my flight was canceled by American Airlines due to bad weather. Yep, kung napakinggan mo yung report ko kanina, Mayor, matindi ang ating kondisyon ng kalagayan ng panahon, especially dyan sa Florida, dyan sa Panhandle, and then up to the New England area. Kasama na ang Chicago. Kaya hindi maganda ang ating lagay ng ating kapaligiran, Maring Mirna Guillermo. Bagong Pilipinas, kick-off rally.
Quirino Gunstand. Oh, pare ko, alam ko ito. Eto bagaman pinabubulaanan ng mga tagapagsalita ng Malacanang, pero ayon dito sa aming sources diyan sa Pilipinas, bagaman hindi babanggitin ng presidente mismo ang bagong lipunan in connection with constitutional change, pero ito ay isa sa mga adhikain ang People's Initiative propaganda. Sabi ng kampo naman ni Rodrigo Duterte, sasalungatin namin yan. Merong kaming kampanya naman na gagawin sa Davao laban sa People's Initiative. Pakinggan si Fiorel Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Aha, kahit mo na. Okay, nag-uusap na pala itong mga mare-pare natin riyan. Ano? Doon sa mga silent audience natin, let me see, meron ba akong nakaligtaan? Paring Bonifacio Nuevo, nabanggit na Jimmy Alcano, pare ko. Nandiyan ka pala. Jimmy Alcano, happy watching, pare ko. And then si Grace Recto Mirasol Palanja, nabanggit ko na ang ating kumare. Thank you so much. Si Zanji Nunan, another brand new FSL community member natin. Sonji Nunan. Thank you, Sonji. Maraming salamat. Bernardo Tesorero. Eto, kakapit ako rito May pera ito, marami Bernardo Tesorero. Okay, thank you Maraming salamat sa audience natin. Bernardo Tesorero. Thank you so much. And then of course si Maring Leonor Curata nandiyan. Paring Rodmon nandiyan. Merlin Galeno Palaganas. Thank you and welcome sa ating FSL, Merlin Galeno Palaganas. Maraming salamat. Jacqueline Formalejo Regidor, also watching our show. Thank you. Jacqueline Formalejo Regidor. And then of course si pare ko, Junior Dal. Thank you pare June. Hindi mo ako nakakaligtaan kaya maraming salamat. Paring Rodmon also, thank you. Meron pa ba akong mga Chris Cruzem. Chris Cruzem. Welcome sa ating Fun Saturday Live, my friend. Rose Consorte Madrilejos. Magaling. Consorte. Magaling si Maring Rose. Rose Consorte Madrilejos. Thank you. And welcome sa ating FSL Fun Saturday Live. I hope you're enjoying the show. Yung mga bago nating kamistades. Kagaya kay Yoli Hernandez Mercado. Thank you. Yoli Hernandez Mercado, Antonio Erestain or Erestain. Antonio Erestain. Tama ba pare ko kung dito sa Amerika, Erestain. Tony, maraming salamat. At saka si Winnie Efren Cacheco. Winnie Efren Cacheco. Thank you very much. Conrado Sulit. Bandami ko palang na-miss Conrado Sulit, pare ko. Thank you. Maraming salamat. Los Vimin Romana. Thank you. Maraming salamat. Los Vimin Romana. Thank you. Maraming salamat. At saka, meron pa ba? Wala na. Carolina Lugen, nabanggit ko na. Okay. Thank you. Maraming salamat sa inyo lahat mga kapitbahay. And of course, nasa huling bahagi tayo, international news, with Filipinos, with public service, with birthday greeting. Breaking news! Breaking news! Ito na! Ito na! Alam mo isisingit ko lang sandali ito. Gawa ng ito may kaagapay doon sa DSWD.
DSWD. Nakukupit diyan sa mga ayuda na ipinagkakaloob sa mga kababayan natin, galing sa DOLE, galing sa DSWD, 190,000 ang nawawala. Nakukupit ng kung sinong mga balasubas na namimigay ng beneficyo supposed to be sa mga kababayan natin. 190,000 a day ang mga nakukupit sa ayuda ng DOLE at saka ng DSWD. Pakinggan natin si Camille Samonte ng News Television 5. Of government program. So salamat sa inyong Biktima ng ayuda scam si Myla. Ikinwento niya sa pagdinig ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs kung paano siyang kinupitan ng mga mismong tauhan umano ng munisipyo ng bayan ng Carmen sa Davao del Norte. Benepisyaryo ng DSW Educational Financial Assistance si Myla. 10,000 piso ang ayudang dapat niyang maiuwi. Pero kinupitan daw ito at 1,000 na lang ang napasa kanya. Pinapunta kami dun sa isang kwarto. Akala namin pag nakuha na namin yung pera, pwede na kami makalabas. Hindi. Pinapunta po kami dun sa isang kwarto kung saan may tao po dun na kukolektahin yung pera. Wala raw nagawa si Myla at ang iba pang benepisyaryo. Ikaw lang ang kinuna ng 9,000, Myla? Hindi lang po ako, madami po kami. Hindi niya nakilala kung sino yung lalaki kumuna ng 9,000. Hindi po. Kasi bakit po sila makakapasok dun kung hindi po sila staff? Ang pagnanakaw sa ayuda, kinumpirma ng mga mismong namimigay at nagkakaltas sa perang hindi naman kanila. Tumestigo sila sa Senado at umamin sa scam. Kada araw, umaabot sa 190,000 pesos ang kinakaltas nila sa pera ng mga benepisyaryo ng DSWD at DOLE. Pagbubulgar ng mga testigo, staff umano ni Davao del Norte Vice Governor Oyo Uy ang nag-utos sa kanilang mangupit. May mga pagkakataong namimeke pa nga raw sila ng ID para i-claim ang mga ayudang hindi pa nakukuha. Ang bagong scheme ni Ma'am, photos din po yun daw ni Sir Oyo, galing po kay Ma'am Fair. Sabi ni Ma'am Fair sa amin na kami na po yung mag-claim. May mga ID ako na yung isang mukha ako pero iba-ibang pangalan po. 2021 pa raw nila ginagawa ang ayuda scam. Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News 5. Nakita na ninyo. Kaya masisisi ba natin itong mga kababayan natin na wala ng tiwala sa gobyerno? Meron tayong tumatayong oposisyon ngayon. In fact, may rally rin sila kasabay ng rally sa Luneta Grandstand. Magrarally sila sa Davao City. Pero ang kanilang pinalalaganap na mga kalatas, sila ang bagong oposisyon. Well, tahimik tayo eh. Bakit? Wala tayong lehitimong oposisyon nga ngayon eh. Kumbaga, sala-salamig, sala-sa-init ang kahinat na ng mga Pilipino, gawa ng nananahimik ang tunay na makabayan na oposisyon. Wala. Masaklap, di ba? Pinaubayan natin kay Rodrigo Duterte na patayin ang tunay na oposisyon sa bansa. Pag ganyan tayo ng ganyan, mapapariwara tayo, mapapagaya tayo sa China. Doon sa China, wala nang nagsasabi ng totoo rin eh. Mainland China, Chinese Communist Party, wala nang nagsasabi ng totoo. Kaya nga ba't bawat bagay na nakararating sa atin dito, pinagsisikapan natin na i-check, counter-check, double-check, triple-check. Ano ba ang totoo? Sabagat wala ka nang maririnig na katotohanan galing sa mainland China. For example, unemployment sa China. Kung ang mga propagandista ng China ang mapapanood ninyo, mapapakinggan ninyo at mababasa ninyo, diyan sa Pilipinas ang damakmak, nakakalat riyan ng mga bayaran ng Chinese Communist Party na mga propagandista sa loob ng gobyerno, sa loob ng mga business communities involving Filipino-Chinese, sa loob ng mga paaralan na pinatatakbo ng Confucius Institute.
mga propaganda ng China ang inyong mapapakinggan riyan, mapapanood, mababasa. Pero ano ang totoo? China's unemployment rate is estimated to exceed 50%. 50% unemployment. Saan mismo? Beijing, the main seat of economic industry in China. 50%. Depression ang inaabot ngayon doon. China's real youth unemployment rate actually is also about 50%. Ito ay malaking dihamak sa pinalalabas na employment rate ng official Chinese government. 50% ng mga kabataan sa China walang trabaho. Hindi lamang yan, Peking University professor mismo. Hindi ko nababanggitin itong pangalan dito. Peking University professor. Sabi niya, samantalang ang official statistics ay nagsasabi na ang unemployment doon ay only 19.7%. Pero ayon sa kanya, ang tunay, ito'y university professor ito sa Peking University. Pero sabi niya, ang totoong rate of unemployment sa China, sa Peking University professor note, is 46.5% ang walang mga trabaho sa mga lugar sa populated areas of China, particularly sa Beijing. 46.5%. Pakinggan natin, meron tayong mga karagdagang mga ulat dito at nang ikangay naliliwanagan natin, ano ba ang tunay na data? Ano, kumusta ang kalagayan diyan sa China? From Hong Kong, pakinggan natin ito. China's economy is facing a severe recession, marked by mass closures of factories and stores, which has resulted in widespread unemployment. Private estimates suggest that the unemployment rate has surpassed 50%, a shocking number that has left many individuals idle at home for an extended period. Some Chinese people now only hope to preserve their lives. They think that this is good for them in the current situation in China. Western strategies aimed at risk reduction and the relocation of production supply chains have significantly impacted the Chinese economy. Currently, the nation is grappling with 3 waves of challenges: bankruptcy, unemployment, and workers returning home, exerting severe effects on the economy and plunging the livelihoods of Chinese citizens into even greater difficulties. Chinese companies, grappling with the challenge of job scarcity, have initiated large-scale layoffs, leaving many workers reluctant to return to major cities and contributing to a surge in the trend of returning to hometowns. The cascading impact of bankruptcy, unemployment, and layoffs has become a dominant theme on Chinese social networks, with discussions focusing on the sudden loss of jobs for a considerable number of white-collar employees in major cities like Shenzhen and Shanghai, gaining traction on platforms like Weibo. The plight of manual laborers is equally dire, with thousands competing for a limited number of strenuous manual jobs at each labor market. Zhang Lin, a resident of Anhui, shared his experience with NTD TV on January 24th, stating that after losing his job in Beijing, he briefly ran an online ride-hailing service last year, only to find himself unemployed again. Many individuals who lost their jobs, particularly those engaged in ride-hailing and food delivery, are now struggling due to reduced demand. Consequently, a considerable number of unemployed individuals have returned to their hometowns. Thank you. Yan ang kaibigan natin from Hong Kong, mga kababayan. Makakasama natin ito sa International Asian Organizations. Thank you very much. Maraming salamat from Hong Kong. Napakinggan ninyo. Nabanggit niya yung lugar ng Shenzhen. Ito ang Silicon Valley ng China. Ngayon ay ghost town. Wala halos kang makitang umuopera na factory dito sa Shenzhen. Paring Romy Veray, welcome pare ko. Maraming salamat. You're welcome.
at kay Rosana Narume. Ang mga ito ay naandyan sa YouTube, nanonood sa atin. Thank you. Maraming salamat. Now, etong lugar ng Shenzhen, mga kababayan, ito ang kinukumpara sa California. Meron tayong Silicon Valley na kung saan nakakonsentrate, nagkakaipon-ipon doon ang mga factories, negosyo na may kognayan sa computers. Diyan sa China, meron din silang lugar riyan na Shenzhen. Ito ang kanilang Silicon Valley. Pakinggan ninyo ang report na ito sapagkat ito ay nagpapakita ng ghost town na kalagayan ng naturang lugar na dati pinakang masigla. Limpak-limpak na dolyar ang pumapasok dito dahilan sa mga parte-parte na minamanufacture ng mga korporasyon, company, factories dito sa Shenzhen. Shenzhen, often referred to as China's Silicon Valley, stands out as one of the fastest growing economic cities globally. However, recent videos shared by Shenzhen residents portray a different reality. In the Furong Industrial Park, numerous stores have been forced to close due to the challenging business conditions of the past year. A once bustling street with a multitude of face-to-face stores has come to a standstill, with very few people frequenting the area. Another video showcases the closure of all stores opposite the passenger transportation center at Shenzhen Station. Despite the significant pedestrian traffic the station attracts, these stores, which previously thrived in selling items ranging from snacks to clothing and mobile phones, have collectively shut down just before the traditional New Year. Even long-standing establishments like the 36-year-old electronics factory of Elco Electronics Limited Liability Company have not been immune to closure, leaving thousands of workers unemployed. A woman who was once the owner of 49 companies, valued at over 100 million yuan, approximately 15 million USD, now faces dire circumstances. With a debt exceeding 7 million yuan and having lost all her assets, she shares her plight in a video, expressing, "It is now 2 a.m., and I am still on the street. I have lost my house and don't know where to go. I have nothing left but a mountain of debt." The economic downturn is impacting major brands like Adidas, evidenced by the closure of their high-end stores in Shenzhen. One flagship store in the Fujian district, spanning 3 floors and over 3,200 square meters, has closed down, reflecting the broader economic challenges in China. With 460,000 businesses and 320,000 stores disappearing, and these numbers continually rising, the situation appears more challenging than during the 2020 to 2022 pandemic period. Yan ang ating another report galing sa Shenzhen ng China. Kaibigan natin na nakabase sa Hong Kong, may mga sikretong mga pakikipag-ugnayan sa loob ng China sabagat wala kang makita at makuha na genuine and valid report galing sa loob ng China. Mga ito'y smuggled na mga pagbabalita na nakararating naman sa atin at ipinaabot sa atin. Thank you, pare Koy. Romy Veray, sa lahat daw ng mga kakamping buhay na buhay tayo. Sabi ng kaibigan natin, thank you. At sabi ni, sandali, nawala yung pare ko eh. Sabi ni paring Sok Friend de Merano, walang magiging tunay na oposisyon sa Pinas kasi wala silang makukuha sa mga taong mukhang pera at mga gunggong. Mga gunggong. Ang tunog, ano? Sabi yan ni parang Sok Efren de Merano. Thank you, pare Koy. Kung gaano kabilis ang paglipad, ay ganoon din ang bilis ng pagbagsak. Yaan ang Shenzhen. Sabi ni parang Jun de T. Valencia. Saludo ako kay Donald Trump. Sa wakas si Donald Trump ang nagpasimuno ng pagbubunyag diyan sa mga kaaliwas-wasan, mga pagnanakaw, mga faking ng Chinese Communist Party government. Kaya ang kawawa riyan yung mga mamamayan mismo nila eh. Number 1, direktong apektado riyan ang mismong mga mamamayan ng mainland China.
Mantakay mo, naibalita ako last week, di ba? Naibalita ako sa inyo, may namatay na isang bata na binugbog sa eskwelahan. Nagreklamo yung community. Humihingi ng ayuda sa gobyerno na tulungan sila maimbestigahan yung pambubugbog, bullying ng kanilang anak. Anong ginawa ng otoridad? Sabi ng mga, pabayaan na ninyo yan. Hindi yan pambubugbog. Nangyari lamang yan na gulo sa eskwela. Nagreklamo yung mga magulang, yung buong community. Nagkaisa. Anong ginawa ng mga pulis? Pinagbabatuta sila, pinagbabaril, at sinarhan yung kanilang community. Ganyan, salamat, thank you, Chinese Communist Party. Yun ang pamamalakad riyan. Kaya, yun hinahanap natin ang mga tunay na balita. Thank God, salamat sa Diyos, meron tayong mga nakakasama na mga freedom-loving na patuloy na nagtatago. Ang iba riyan ay itinataya ang kanilang buhay na andyan nakatira sa Hong Kong sa kabila ng constant na pagmamanman ng mga galamay ng Chinese Communist Party. Yung iba riyan, tumatakas na eh. Yung ibang mga kababayan, ibang mga mamayan ng China, tumatakas na. Ang karamihan ay pumupunta rito sa Amerika at ang iba ay mga nasa bansa ng Europa. Paano nakapapasok sila rito sa Amerika? South border, illegal. Ang iba ay ginagamit ang border diyan sa Canada. Juan, Saturday Live! Saturday Live! Saturday Live! Bago natin ihayag itong ilang mga balitang nakalap natin galing sa south border natin dito sa Mexico, tingnan natin sandali at batiin natin. Magpaganda muna tayo ng kalooban at pakiramdam sa magitan ng si Maring Mir pala. Naalala ko, Maring Mir, nandiyan ka pa ba? Meron kang message sa akin the other day, birthday yata ng anak mo or whatever. Pakisulat na lamang riyan para maalala ko mamaya-maya ng konti. Pakinggan si Fiorel Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Magbatian na lamang muna tayo. Ooh, wow, happy birthday. Ooh, wow, celebrate. We've been waiting all year to celebrate with you. That day is finally here, and so we sing for you. Ooh, wow, celebrate! Thank you, Eva Estabaya. Thank you, Eva. Maraming salamat. Biglang sumulpot yung parang June Day, ito isa lamang ito. In fact, dalawa rin na nangyari sa Pinas ng ganyan eh. Sabi kasi ni June Day, meron dito rin bro. Kahapon lamang nangyari ito, isang tatay, binugbog yung kanyang 9 years old na anak na lalaki, namatay. Yep, nakita ko yung news na yun, pare ko. Thank you. Maraming salamat. June D. T. Valencia. Sabi ni Maring Mir, hindi, nag-uusap pala silang dalawa. Teka muna. Mabati muna natin itong mga birthday celebrants natin. Noong araw ng Miyerkules sa 24, si Eden Palais, Maribel Salvo, Maria Lisa Lanutan, Anghad Umbahen, Via Ella Espinosa Castro, Jeneline Hernandez Casilaw, at saka si Angie Dagilio Habok. Hi Angie! Nabati na kita nung araw ng Miyerkules. Pero babatiin pa rin kita ngayon. Angie Dagilio Habok. Happy birthday sa kanya nung araw ng Miyerkules. And then nung Webes naman, ang kaibigan ko si Nani Capistrano dito sa New York. Pare ko'y, happy birthday na lamang. Nani Capistrano. Yan ay Webes sa 25. Also, Fjord Nepomuceno, Maria Luisa de la Merced, Matilda Montemayor, Jana Patricia Miguel, Dalisay Albright, Ned Pazasalvo, Lilian Equipado, Millie Benito Hornilia. Kambal ito na magkapatid eh. Si Maring Millie, asawa ni paring June Hornilia, ng anong tawag niyan?
ng Lincoln Center. Dating controller ng Lincoln Center ang pare ko. Si Millie, asawa niya. Ang kakambal nito, si Lilian Equipado, asawa naman ng kababayan ko, yumaong pareng Equipado. Etong dalawa na ito malapit na malapit sa aking puso. Si paring Equipado, paring Hornilia. Ang kanilang mga asawa, malapit din sa puso naming mag-asawa. Si Maring Lili at saka si Maring Mili. Kambal. Birthday nila nung araw ng Webes. And of course, Mark Anthony De Leosa Flores, Webes pa rin ang kaarawan. Kahapon naman Friday, Lee Paul Veloria, Lincoln Salvo, Timmy Cruz. Magaling nating singer ito nung mga dekada 60 at saka 70. Timmy Cruz, Jose Manuel Salvo Mondragon, Elaine Nympha Salvo, Eduardo Lim, Bechay Gomez. Sila mga may kaarawan naman noong Webes. Ng Friday pala. And then ngayong araw na ito, ang mga nagsiselebra ng kanilang mga kaarawan, Bert Mackay, Jean Almanzor, Armando Plazides, batchmate namin ni Mrs. ito, si paring Armando Plazides, at saka Christine Williams. Sila mga may kaarawan today, Saturday, January 27. Bukas naman ay si Lani Gigi Gonzalez Veloso, ang malayang tao. Ito ay isang individual na gumamit ng pseudonym. And then Ces Reyes II, Gina Sikyo Manawis. Kaibigan ng pamilya namin. Gina Sikyo Manawis. At saka Lolita Cagayan. Sa Monday naman, Randy Daayata Salvo, Divina Murillo, Versailles Mona Dacanay Vinculado, Lorna Garcia, at saka ang pare ko riyan sa Guam, pare ko ay naging bahagi ito ng programa namin sa Television 13 sa Naga, ang 12-12, magaling na musician, June Gazes. Ang kanyang kaarawan ay Monday, January 28, permanente nang nakatira dyan sa Guam. Thank you. Happy birthday, pare koy. And finally, sa Martes naman, 30 ng Enero, Dulce Sanso Beng, Edgar Rowe, Sonia Verdadero, Angelina Marie Lucero, Aceli Love Cordero, Maria Ferrera. Okay ang spelling ng kanyang Maria, M-A-R-I-Y-A, Maria Ferrera. And of course, very special celebrant sa araw ng Martes, Enero 30. Bagaman hindi na namin siya kapiling ng buong pamilya, kasama na niya si Papa doon sa second floor. Doon silang dalawa at yung mga kapatid kong babae at mga lalaki na magdiriwang ng kaarawan ng aming mama, doon sa second floor, Enero 30, si Martina Contacto Salvo, mga aking mama. Happy birthday na lamang, ma. Mahal na mahal ka namin. Kahit kami nandirito at ikaw ay nandiriyan, happy birthday na lamang sa Enero 30. Love and hugs and kisses and dreams sa aking mama. Wala pa si Marico si Maricong Mirna Guillermo, may sinabi siyang may birthday sa kanyang pamilya. Wala. Hindi niya na nabanggit ngayon. Hindi ko na maalala. Ang maalala ko lamang ay itong Armenia's Cakes, Breads and Pastries. Happy birthday, Vince Quinto sa 30. Sa Pampanga at Bulacan, kung may okasyon o wala man, kung ang hanap ninyo ay masasarap na breads, cakes, or pastries, tandaan ang pangalan, Armenia's Bake Shop. Armenia's. Sa Armenia's, makabibili kayo ng mga dekalidad na breads,
cakes, or pastries. Sigurado makukontento kayo sa mga breads, cakes, or pastries ng Armenia's kahit ikumpara pa ninyo sa iba. Subukan na ninyo. Tunay ninyong maiibigan. Bili na, order na, grab food na, now na. Armenia's Bake Shop. Bring home the best tasting breads, cakes, and pastries. Visit Armenia's Bake Shop on Facebook for details. Thank you very much, paring Jundi. Maraming salamat. Thank you. And of course, ang Armenia's ay matatagpuan ninyo sa iba't ibang mga sangay sa Pampanga. And then of course, dyan sa Bulacan at sa Tarlac. Dyan sa Pampanga, nasa Guagua, Pampanga. And then dyan sa San Fernando, sa Kingsborough, San Fernando, Pampanga. Sa Balibago City, sa Angeles, sa Montauk Avenue, number 24, sa Balibago, Angeles City, Pampanga. And then sa Santo Domingo, Angeles City pa rin, Unit number 1, Business Center, 408 Santo Rosario, Angeles City sa Pampanga. Sa Malolos, Bulacan, nandiyan sa number 4, DB Building, 422 MacArthur Highway, Malolos, Bulacan. And finally, sa City Walk, Zamora Street, sa Tarlac City, sa Tarlac. Happy birthday na lamang sa lahat. Yung mga may kaarawan riyan na hindi namin nabanggit sapagat wala sa listahan namin, happy birthday na lamang sa kanila. Bernardo Tesorero, I'm watching, sabi niya. Thank you so much, maraming salamat. Bernardo, sino ito? Bernardo Tesorero. There you are. And then, sabi ni parang Jundi Valencia, please inform SK Furel the name of your offspring who celebrated a birthday. Now na. Offspring, walang may birthday ngayon pare ko sa Pebrero pa yun si Ate Nens. 14. Sa aking mga anak, Marso pa. Yung aking computer engineer dito. At saka sa aming bunsoy, sa aming apo, ngayong araw na ito, busy, tumawag sa aming kagabi si Ethan Boy. Hi, Grandma. I love you, Grandma. Gampo, Uncle. Si Zach yun eh. Grandpa. Very proud yung apo namin kahapon eh. You know, Grandpa, we will not be going to Lake George because I have a fencing referee assignment tomorrow, Saturday. Very proud siya. I'll be wearing coat and tie, Grandpa. Referee na sa fencing itong aking apo. 18 years old na ang aming apo, si Ethan Boy. Make it good, my boy, big boy. Ethan, today and Sunday, fencing referee ang aming apo. Binibiro ng aming anak eh. Baka naman mali-mali yung decision mo. Sabi niya, no complaint from my big bosses. I'm doing my referee good. Thank you, big boy. Maraming salamat. Thank you. Maraming salamat. Grace Recto Merazol Palencia, sabi niya, thank you, Furel. On Thursday is my special day. Birthday ni Grace Recto Merazol Palencia this coming Thursday. Your Ethan and our Ethan are both 18 years old. Baka edad pare ko ha. Ano ito? Anak mo, apo mo pare kong Jundi. May Ethan din sa family ni Jundi. 18 years old na yung apo namin. Si Ethan Boy. And nagre-referee. Very proud siya na sabihin kay Grandma eh. Grandma, ang pangapambungad niyan. I love you, Grandma. I miss you, Grandma. I'll be doing my refereeing tomorrow, Saturday, and Sunday. We'll not be going to Lake George this weekend. Okay. Apo pala. Ethan Aguila, sabi ni June de Valencia. 18 anyos na rin. Good, very good. Ano ito sabi niya, please inform SK Furel of the... Okay. Nabasa ko na. Dasal ni ate sa JIL event
ilayo sa mga demonyong nakapaligid sa palasyo. Sana mga mahimasmasan. Sabi ni paring Bonifacio Año Nuevo. Okay. Si paring Maring Mirna at saka si June din nagbabalitaan eh. Hindi niya sinabi kung ano yung birthday ng kanyang kamag-anak eh. Oh. Ooh, wow, happy birthday. Ooh, wow, celebrate. We've been waiting all year to celebrate with you. That day is finally here, and so we sing for you. Ooh, wow, celebrate. Now, nabanggit ko kanina bago itong pagbati natin sa mga celebrants natin. Nabanggit ko kanina itong south border natin, mga kababayan, sabagat meron dyan na kumukulo na digmaan. Not literal, idiomatically. May digmaan na unti-unting kumukulo sa south border namin between the state of Texas and the federal government under Joe Biden. Ito'y dahilan sa issue ng mga illegal na mga pumapasok sa south border, particular sa hangganan ng Mexico at saka ng Texas. Naibalita natin last week na yung federal government ay inutusan ang state of Texas na alisin yung mga barbed wires, alisin yung mga National Guards ni Governor Greg Abbott doon sa hangganan at pabayaan ang federal government na magmando. Matigas si Greg Abbott, sabi niya, hindi pwede. Mananatiling nakabantay sa hangganan namin ang mga barbed wires at ang National Guard ni isang patak ng pawis nitong mga illegal entrance na ito dyan sa aming boundary ay naming papayagan. No. Maghalo na ang balat sa sibuyas. Sa tinalupan pala. Pakinggan natin Rebecca Castor. Is not backing down in its fight against the Biden administration over the border. The state is in a legal battle over its use of razor wire along the border. Meantime, a plan in Congress to deal with the border looks like it's going to fail. There are reports it lost support from Senate Republicans. Fox's Rebecca Castor reports. And one of the strongest acts of defiance for a modern-day governor, Greg Abbott has declared the border crisis an invasion and invoked Texas's constitutional right to self-defense. The authors of the Constitution knew there would be times when the federal government would not live up to its duty. Texas has a right as a state to stop criminals from coming into our state. Losing trust in Biden's border agents, the Texas National Guard has taken over control of one area of the border popular for illegal crossings. There's also been debate about the use of razor wire to stop migrants, with the Supreme Court giving approval Monday for the Biden admin to start cutting the wire. It's not making people's lives safer. It's actually making it harder for law enforcement at the border to do their job. Despite the legal blow, Abbott says Texas will hold the line, while in Washington, lawmakers continue to hash out an immigration reform package. We have the outlines of a deal. We've had it for several days. It's 90+% written. But will passing it rely on approval from former President Donald Trump? As insiders suggest, some Republicans don't want to lose their top issue during election season. I don't agree on that. And the reason I don't agree on that is, one, we have a constitutional responsibility to be able to protect the country and its safety. The things that are in this bill, Donald Trump would actually want to be able to have as president on this. Right now, further emergency aid for Ukraine is contingent on new border policy being passed. In Washington, Rebecca Castor, Fox 4 News. Thank you, Rebecca Castor ng Fox 4. Diyan sa Washington, yun ang lagay namin ngayon diyan sa border, mga kababayan. By the way, eto pong kilos na ito ni Governor Greg Abbott ay sinusuportahan ng 25 mga states. 25 states in the United States. That means one half plus one, itong Texas, 26.
Out of 50 or 51 states in the United States, 25, excluding Texas, ang sumusuporta rito kay Greg Abbott. Ang pahayag ng Republican governors, sabi nila, Republican governors must bond together. At ito ang kanilang joint statement. Sabi nila, we stand in solidarity with our fellow governor, Greg Abbott, and the state of Texas in utilizing every tool and a strategy, including razor wire fences, to secure the border. We do it in part because the Biden administration is refusing to enforce immigration laws already on the books and is illegally allowing mass parole across America of migrants who enforced our country or who entered our country illegally. Yan ang paninindigan, joint statement ng 25 Republican states sa loob ng Estados Unidos. Tama yan, maski ako personally, naandyan tayo Sabi ni Jundi, what is happening in the south border is actually an invasion. Welcome naman ng Biden administration, okay lang yan. Biden, ang galing-galing mo talaga. Let's go Brandon na lang. Sabi ni Jundi T. Valencia. Yan ang problema. Matanda na si Biden, medyo anong tawag niyan, manhid na Manhid na yung kanyang pakiramdam sa majority na hinaing ng ating mga kababayang mga Amerikano dito sa Estados Unidos. Pakinggan si Ferrell Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Kaya ang tanong tuloy Puso ko sa bayan ko. Meron pa ba niyan? Juan, Saturday Live. Well, doon po sa mga nagnanasa, may mga emails. May mga messages tayo rito na nakararating sa atin na hinihingi na kung maaari. May sumulpot ulit. Kung maaari ay malaman daw nila yung latest report. Meron ho tayong detalye ng ipinaabot sa inyo doon sa unang 15 minuto ng ating Fun Saturday Live. Binigay ko na ho yan. Pero sa kapakanan nitong mga late tuners natin, pakinggan ninyo ito. Bibigay ko na lamang itong voice clip report ng ABC News dito sa New York para po maunawaan natin ano ang tunay na lagay ng kapaligiran natin. Alerts and dangerous driving in the hours ahead from Chicago to New York City to Boston. In fact, 25 states on alert all the way down to the south as this slow-moving, dangerous storm brings heavy rain and blinding fog. That rain stretching from the south right up into the Midwest, right over to the Northeast before a second system then moves in, several states bracing for more flooding yet again. The dense fog in upstate New York, a FedEx plane actually disappearing from view seconds after taking off. This was the Rochester airport today. Parts of Texas and Louisiana with a month's worth of rain in just 3 days. North of Houston, a disaster declaration from Montgomery County. Families rescued from flooded homes there. A flash flood emergency in Mandeville, Louisiana. More than a half foot of rain in 24 hours. You can see there the roads turned to rivers. Tonight, relentless thunderstorms inundating the already saturated South, flooding whole neighborhoods and stranding families. A flash flood emergency in Mandeville, Louisiana, the city just north of New Orleans, swamped with more than 6 inches of rain. This school bus navigating streets that turned into rivers, cars barely making it through. The ones that didn't, abandoned in muddy ditches. A lot of rain within the last 48 hours. Simmsport in Mississippi. 8 to 9 inches of rain. North of Houston and Conroe, Texas, homes underwater. Yikes. Oh, man, this is terrible. Look at the neighborhood in Conroe, like a swamp. Multiple rescues in Montgomery County. Officials declaring a disaster. Families evacuating in neighboring San Jacinto County.
water inside their homes. You don't know where you're going to be living after it's all over with, because we on a fixed income. As the storms head east, an enormous swath of the country dealing with dense fog. This plane in Rochester barely visible as it took off this morning. And David, that system now moving into the northeast with another one behind it, compounding the impact for millions through the whole weekend. Thank you. So yun ang ating report pinaabot natin galing sa ABC News. New York, lagay ng panahon simula sa ibaba sa Florida area up to the New England area. Yan ang New York. Kasama na riyan ang Chicago sa Michigan. And then kasama na riyan ang Iowa. Kaya ingat na lamang tayo mga kapitbahay. Flooding sa down south hanggang sa Virginia, hanggang dito sa may amin. And then up north ay mga snow naman ang aabot sa inyo riyan. Now, sa Gaza, hindi snow, hindi flood ang problema ron, kundi mga bala, mga bomba, shrapnels at maraming iba pa. In fact, yung usapan ng, anong tawag nito, yung mga hostages. Ang usapan ng mga hostages ay simula pa noong Disyembre hanggang ngayon, wala pang naibubuo na pamamaraan between the Hamas terrorist group at saka ng Israel kung papaano mapalalaya ang mga nalalabi pa na mahigit 100 na mga hostages. Ang problema, ceasefire. Paano nila maipalalaya ang mga hostages? Kaakibat ito ng kondisyon sa ceasefire na nais namang ipairal ng Hamas. Catherine Norris Trent. Galing ito sa Paris, France 28 News Television, nakabase sa Israel. There have been a raft of reports, especially in recent days, about another possible ceasefire or pause in the fighting at least that could be announced imminently. For the moment, nothing of that is confirmed. We've had the Reuters news agency reporting from 3 anonymous but official sources, they say, saying that a deal for a 30-day ceasefire could be on the cards and that indirect negotiations between Israel and Hamas representatives have been taking place. From my own understanding from Qatari officials, they say negotiations are still ongoing. There'd been talk in different outlets of perhaps up to a 2-month ceasefire in return for Israel getting all its hostages back. But, you know, just on Monday, there were 24 Israeli soldiers killed in one day, the bloodiest day for the Israeli army forces so far. And so, you know, that could be a setback in these talks with attitudes hardening here in the public. But there is a split in opinion. There are those who have been out on the streets very vocally calling for a ceasefire now or a pause in the fighting to get the hostages back. And there are others we've spoken to at the funerals of some of those fallen soldiers who say that the fighting must continue until victory. Benjamin Netanyahu, the Prime Minister, has said again on Wednesday that he wants to keep fighting for a complete victory. And you've got hardline right-wingers in the Israeli government, such as Itamar Ben-Gvir and Bezalel Smotrich, the finance minister. They've said that they shouldn't accept a deal if it's a bad deal for Israel. So they are denying that there is an imminent ceasefire deal on the cards. But we'll have to wait and see what comes out until anything becomes official on that front. So walang maliwanag na desisyon, conclusion doon sa ceasefire. Ang masaklap nito, kaakibat ng ceasefire, ang planong pagpapalaya doon sa mga hostages, kung ilan ay hindi binabanggit ng Hamas. Basta magpapalaya sila. Magkasundo lamang sa ceasefire. Samantala, malayo sa pangarap ng Israel ang ceasefire. Sabagat matindi ang labanang nagaganap sa kasalukuyan, heavy fighting, lalo na sa Khan Yunis region ng Gaza. In fact, duse-duse ng mga sundalo, Hamas, ang mga nangamamatay sa matinding pambubomba at sagupaan between Israeli security contingents at saka mga rebelding mga Hamas sa loob ng Gaza. Matindi ang labanan,
matindi ang pukpukan, matindi ang patayan. Balikan natin si Catherine Nabris, anong tawag nito, Trent, doon sa Tel Aviv from France Television. Oh, go ahead. France Television. There you are. Is Umuulan. pounding the southern Gazan city of Khan Yunis. It says to try and eliminate Hamas cells there who are in, or rather under, the city and networks of tunnels there. They announced on Tuesday they had surrounded Khan Yunis, which had been the biggest city in the southern Gaza Strip, and blocked off roads westwards to the Mediterranean coast, and have been calling on people to evacuate from there. And now there's reported continued airstrikes on the city as well. And so you've had people trying to flee there desperately towards Rafah. That's even further south in the Gaza Strip towards the border with Egypt. But there are already said to be 1.5 million Gazans sheltering there, crowded into an ever smaller area, some of them in a very flimsy makeshift accommodation and tents as bad weather hits this region. And aid groups are sounding the alarm about looming famine and food insecurity, which already exists, but also about medical treatment. And you've got Doctors Without Borders, MSF, Médecins Sans Frontières, saying that they're in a hospital, El Nasser, in Khan Yunis. They say they're surrounded, cut off from the outside, with around 850 patients and thousands of other people sheltering from there. You've got the Palestinian Red Crescent Society saying that their vehicles taking people to hospitals are coming under attack, and there's increasing concern about hospitals again being surrounded there, and what that means for the health crisis and the humanitarian situation there in Khan Yunis as things get increasingly desperate. Thank you. Maraming salamat. Yan si Catherine Trent reporting from France 24 Television na nakabase dyan sa Tel Aviv, sa Israel. By the way, tinitingnan ko itong record ng International Organization, UN. Simula nung magkaroon ng digmaan ng paglunsad ng massacre ng Hamas doon sa Israel noong Oktubre, 26,000 ang namatay na. 26,000. Combination ng mga mamamayan at mga sundalo ang namatay na doon sa Gaza. Simula ng sumiklab ang pananalakay, massacre ng mga rebelde na Hamas doon sa festival na ginagawa ng mga kabataang Israel. More than 64,000 ang mga nangasugatan, at dito ang iba rito ay mga nangawawala. Ang mga iba rito ay presumed na wala na, patay na. And then sa panig ng Israel, ayon sa kanilang official count, 220 mga sundalo na ang napapatay sa kanilang panig. At samantalang may hostages pa na 240 hostages, kabilang yung total ito. Ang mahigit 100 pa ang nandoon sa anong tawag niyang pagbabantay ng Hamas. 1,200 people is civilians ang mga napatay na simula nang sumiklab ang terorismo na inilunsad ng Hamas doon sa Israel. Yun ang tala natin. Sandali, meron tayo. Sandali, basahin ko lang uli itong mga lumawak ng lumawak ang mga tent city. Ito yung mga homeless city sa California. Sabi ni Mirna Guillermo, alam mo, Maricoy, kahapon lamang ay may pumunta riyan na mga unidentified na mga bases sa San Diego naman ito. Sa border ng Mexico at saka ng California, San Diego. Ilang mga bases doon na escorted na mga federal guards. Federal government. Sa hating gabi, ibinabarian ng daan-daan
daan-daan na mga illegal na galing sa Mexico, siguro prinoseso na ng border guards, federal, at ito ay pinakawalan basta na lamang binuksan yung pintuan ng mga bases sa San Diego, ang instruction, gumala na lang kayo kung saan ninyo gusto. Naglipa na. At ang mga ito, ang mga contributors, Maring Mirna, ng mga tent cities diyan sa California. Malaking-malaki ang problema na ng state of California sa tent city, composed of 3 sectors. Number 1, yung mga lango sa droga. Number 2, yung mga nawala ng trabaho, nagagala-gala riyan sa mga kalsada sa California, especially California City, San Francisco, at saka Los Angeles. May mga distrito riyan na kinatatakutan na ng mga taga-California na mapagawi. Pinamumugaran ng 3 sektor ng mga street dwellers. Ang mga walang trabaho na nawalan, ayaw magtrabaho yung kasama na riyan. Ang ikalawa, yung mga drug addicts, mga drug users. At ang pangatlo, na ngayon unti-unting dominating the 10 cities, ay itong mga illegal na galing sa Mexico or Latin American countries. Kaya tama si Maring Mire. Sabi niya, lumalawak ng lumalawak sa California ang tent city. Gusto nilang lahat ay magsiksika na lamang sa Apple City at saka sa California. Etong mga illegal na mga mamamayan na ito. Eto na naman kami. Ano ito? Tax season. Natumbok mo, Mariko. Kasalanan niya ng governor ninyo riyan. Tax season. Magbabayad kayo. State tax. About 22, 25, 28% ng inyong kinita. Babayad ninyo sa inyong estado, sa inyong states. At ito naman paghahati-hatian para sa inyong mga mamamayan at may kahati na kayo. Yung mga illegal na mga nandiyan. Maring Mirna Guillermo. Oklahoma governor to absolutely send National Guards to Texas border. Other state governors will do so. National Guard. At ito ay kalaban ng federal government. Wala pare ko. Yun na talaga ang mga nangyayari. Yun ang masaklap na pangyayari riyan sa mga borders namin. Mga borders diyan sa Mexico, Latin American countries, and the United States. Mientras, dito sa United Nations, ang Israel, tinutumbok ng UN, dominated by Arab countries. Ang utos nila sa Israel, itigil ang labanan, magpairal ng ceasefire, at kondinado ng UN ang Israel. Kaya kahapon ay nanggagalaiti si Prime Minister Benjamin Netanyahu. Sabi nila, bias, one-sided ang ang International Criminal Court. Itong ICJ, one-sided International Court of Justice. Binanatan din ito ni Israel's Benjamin commitment to Netanyahu. international law is unwavering. Equally unwavering is our sacred commitment to continue to defend our country and defend our people. Like every country, Israel has an inherent right to defend itself. The vile attempt to deny Israel this fundamental right is blatant discrimination against the Jewish state, and it was justly rejected. The charge of genocide leveled against Israel is not only false, it's outrageous, and decent people everywhere should reject it. On the eve of the International Holocaust Remembrance Day, I again pledge as Israel's Prime Minister, never again. Israel will continue to defend itself against Hamas, a genocidal terror organization. Our war is against Hamas terrorists, not against Palestinian civilians. We will continue to facilitate humanitarian assistance and to do our utmost to keep civilians out of harm's way,
even as Hamas uses civilians as human shields. We will continue to do what is necessary to defend our country and defend our people. That's it. Yan ang tinig ni Prime Minister Benjamin Netanyahu ng Israel. Tayo panig tayo riyan Panig tayo sa mga pahayag na yan Gawa ng nakikita natin ang pagsusumikap naman ng Israel na imampanatili ang kanilang kasarinlan, ang kanilang kalayaan. Gagaparangkot ng ang Israel na papaligiran ng mga Arab countries pagkatapos nanrito ang International Court na dapat ay hindi bias. Dapat tumingin ito ng maayos irrespective kung ikaw ay Arab country or hindi. Dapat wala tayong kinikilingan riyan Hindi papayag si Ben, hindi pwede ang two states. Palestine's objective is to erase Israel from the map. Yun ang problema riyan Alam mo napakarami na ng mga ibinigay na mga kasunduan ng Israel. Ayaw lima na. Hindi nais ng Israel na burahin ang Arab. Meron sila Kaya lamang ang Arab state ng Palestine ang ayaw. Ang objektibo nila, burahin sa mapa ang Israel. Teka, meron pa rito. Sandali, God have mercy on America, sabi ni Jundi. Magandang gabi, Fio, sabi ni Jerry Conto. Bottom line, 5,000 migrants a day entering the United... Hindi lang 5,000, pare ko Paring Jundi, hindi 1 million. Ang pumapasok dito halos isang linggo. Hindi lang 5,000 pare ko Tingnan ninyo itong mga records natin riyan. Kaya ayaw na ni Governor Abut Tama na, enough is enough. Enough is enough. Ano itong sabi ni Mir? Para ka pala kay Jundi ito Para kay Jundi. Na mabalik tayo sa Pinas mga kababayan. Bago tayo magwakas ng tuluyan. Ito pong kababayan natin dyan sa Japan, isang babae, isang lalaki, na isinasangkot, bagamat wala pang mga kaso ito, isinasangkot sa pagkakapatay sa isang mag-asawang Hapones. Masalamuot ang isyo, ayaw kong pangunahan ito, may mga records na tayo mga natatanggap dito. Kaya lamang iba ito sa mga lumalabas sa periodiko, kaya ayoko muna na banggitin. Gawa ng mas sumasandal ako, I am relying dito sa mga at least may anong tawag niyan? May mga credibilidad na sources ng information kagaya ng mainstream media dyan sa atin. Kaya pakinggan na lang muna natin itong report ng mainstream media, News Television Channel 5, Rainiel Pawid. May kaugnayan doon sa 2 Pilipino, isang babae, isang lalaki, na isinasangkot sa pagkakapatay sa mag-asawang Hapones diyan sa Japan noong isang araw lamang. Kasama rito ang pakikipagpanayam sa kinatawan ng Department of Foreign Affairs ng Pilipinas. Sa CCTV footage na nakuha ng TBS News sa Japan, makikita ang lalaking ito sa loob ng isang convenience store sa Ibaraki Prefecture. Naka-face mask siya at mapapansing nakabenda ang kanang kamay. Hirap siyang kumuha ng inumin dahil sa injuries sa kamay. Ang lalaking yan ay sinasabing si Brian de la Cruz, ang Pinoy na inaresto sa Japan na sangkot umano sa pagpaslang sa mag-asawang Takahashi sa Tokyo. Kuha ang CCTV ilang oras matapos ang krimen. Bumili raw si De La Cruz ng 3 bote ng beer mula sa convenience store. Iniimbestigahan na ng Japanese police ang oras ng naturang CCTV footage. Kinumpirma naman ng Department of Foreign Affairs na nakausap na ng opisyal ng Embahada ng Pilipinas si De La Cruz kahapon. Napansin din nilang sugatan nga ang kamay ni De La Cruz tulad ng nakita sa kuha ng CCTV. He's very, very distraught. He's very distraught, emotionally distraught. Parang meron siyang hand injuries. Pero hindi ibig sabihin, kinalaman, hindi automatic yan. Pero wala siyang sinabi sa embahada na meron siyang kasalanan.
May nakuha rin na larawan ng News 5 kung saan makikitang nakabenda ang kamay ni De La Cruz habang nakahiga. Kinumpirma rin daw ni De La Cruz na kilala niya si Hazel Morales, ang Pinay na tinuturong sangkot din sa pagpatay sa mag-asawang Takahashi. May sinabi si Brian na kilala nga niya si Hazel at may problem between them. Tingnan natin anong lalabas mo. Pinatunayan nga yan ng isang Instagram post ni De La Cruz. Ibinahagi niya ang larawan kasama si Hazel at isang ginang na tinawag niyang tita noong November 9. Pinasalamatan niya pa si Hazel sa naturang post. Taliwas ito sa naunang pahayag ng kanilang kaanak na hindi magkakilala ang dalawa. Inaalam na kung ano ang estado ng personal na relasyon ng dalawa. Sa ngayon, nananatiling abandonment of corpse ang asunto laban sa dalawang Pinoy. Nagbabalita mula sa Frontline, Rainiel Pawid, News 5. Thank you. Diyan ang ating pinakang latest report na galing sa Japan. Kaugnay ang embahada ng Pilipinas sa Japan doon sa dalawang Pilipino, isang babae, isang lalaki, na nasasangkot sa pagkakapatay sa mag-asawa ng mga Hapones doon sa naturang bansa. Ano, ha? Ang binabantayan natin ngayon, ito'y para bukas ito. Hindi bukas, ngayong araw na ito, Sunday. Yung tumatayong opposition sa Davao, sabi nila 50,000 Davaoenos and Mindanaoans ang dadalo sa kanilang multi-sectoral prayer rally. Ang pamagat ng kanilang pagtitipon, One Nation, One Opposition. Wala na yung kakamping. Wala na. Sila na ang opposition daw eh. One Nation, One Opposition. Magkakaipon-ipon kami 50,000 rally. Sabi naman ni BBM, pipitsugin yan, 50 lang pala. Kami, sabi to ng Presidential Commission Office, si Garafel, si Chiloy Garafel. Sabi niya, kami, hindi kami magyayabang. Pero kami, 1,000,000 mahigit ang aming iipunin sa Quirino Grandstand sa aming bagong Pilipinas kick-off rally. Galing. Galing. Eto na ngayon. Sa Davao, bagong oposisyon daw eh. Bagong bansa, bagong oposisyon. Vice President Sara Duterte, ex-President Rodrigo Duterte, Congressman Pulong Duterte, Mayor Duterte, Davao City. Bagong bansa, bagong oposisyon. Excuse me, pareho lang ho kayo ng kulay. Sa Manila naman, bagong Pilipinas. Puro sila bago eh. Bagong Pilipinas. 50,000 lang kayo sa daw. Pipitsugin. Kami sa Quirino, 1,000,000 mahigit. Patay kayo riyan. Hala na tayong oras mga kapitbahay. Tayo po'y mamamaalam muna pansumandali. Babalik tayo next Saturday. Yan ay sa ganap na ikasampu ng gabi Philippine Time. 9:09 naman ng umaga Eastern Standard Time USA. Habang tayo ay nasa Standard Time USA. Malapit na naman tayo sa ating ano nga yun? Yung ating basta. Until next time tayo mga kapitbahay. Anong tawag niyan? Babalik tayo Sabado. Standard time. Wala pa yung daylight saving time. Matagal-tagal pa. FaceTime dito sa YouTube. FaceTime dito sa Facebook. Until next Saturday. Last broadcast for January of 2024. Akin niyo pong abang lingkod, Furel Salvo po lamang. Sabi ni paring June D. T. Valencia, thank you to the man, the myth, and the legend, S.K. Furel. Mabuhay ang FSL.
Standing by sa audio ni Madam. I love you, Parikoy, Karing Jundi. I love you, everybody. Maraming salamat. Magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi sa lahat. Diyos maray na aga, maray na udo, maray na hapon, maray na banggi sa kabos. To everybody, thank you. Good morning, good noon, good afternoon, and good evening, everyone. As always, I will say this again with sincerity and from my heart. I love you. Just like how I love my family. And of course, sa aking may bahay nandun, malayo. I love you, Neng! Binabantayan ng anak namin umaalis maarangkada sa parking. Umaalis. Okay. Paalam na muna tayo mga kapitbahay. And April, let me see, 27, 60 years na tayo sa broadcast. January 30, birthday ng aking mama. I love you, Ma. I love you very much. Until next time, salamat, Diyos mabalos. Good day. Ayaw. There you are. Juan, Saturday Live. Pakinggan si Fiorel Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino.